Okay, good afternoon po ulit sa lahat. I think we can start. Tuloy po tayo din sa discussion natin kanina. So balikan ko lang po ulit yung aking presentation earlier. Okay po. Hopefully po nakikita na yung aking screen. Okay, good po tayo, sir. Good to go po. Okay po. So going back to my presentation earlier, there's a scenario, for example, again, there's a new company or a new store whose name is CPay Complete Package Smartphones. So ikaw yung naatasan na gumawa ng mga sumusunod. Ang kanilang product are cell phones and accessories. Pero ang promo nila are on cell phones. So up to 50% discount on selected items. And main promo is there's a Bluetooth headset for all of the purchases, regardless of the type or model of the smartphones. There will be a Bluetooth headset. Pero ang gusto nila, ikaw mismo yung gagawa ng packaging for Bluetooth headset since yung mga cellphones and accessories naman, meron ng mga boxes intended for them. First is you're going to make a logo with the tagline. Commonly, taglines po, again, ay galing po mismo sa customer, yung gusto nilang tagline. Pero kung ikaw din yung naatasan gumawa, and then you start thinking of those taglines. Packaging, ang gusto lang nila is, again, for the one Bluetooth, it's 2 by 3 by 2 inches. So it's a common box lang na gusto nilang magawa, pero may information about the headset and at the same time, mara-recognize and madi-distinguish na yun ay galing talaga sa CP Complete Package Smartphones. And also, if again, time will allow, kaya pa natin, we're going to create a simple website for them. Okay pa? So again, so the first step probably is conceptualization. So again, dito sa part na to, gumagawa tayo ng ideas kung paano or paano natin mamimit yung gusto ng ating clients. So when we start working on drawings, the next step is you're going to have it layout. Gagawa tayo ng layout. So again, gusto nila, logo is as a smartphone with a CP para po ma-recognize sila as CP. Then there's a letter there. Simple lang, flat, common logo. Again, sa activity, I think that's Photoshop 1. Tinuro ko po kung paano gumawa ng isang medyo complex na logo. This time, we're gonna make it simple and flat. And packaging again, size na gusto nila is 2 by 3 by 2. So, ang height po nung box natin ay 3. Then, the length and the width basically are 2 inches. So, sakto-sakto lang siya sa isang short band paper or short any medium po, kadalasan ang ginagamit are photo paper. Yeah, that's the term. That's photo paper. And this time we're gonna make it short. Okay. And also this is my brochure. I want it to be something like this, inside and outside. So outside I have my 1, 2, 6. 1 kasi this is the first one, front. Pag tinupi nyo po, ang nasa loob niya is 2. And the one at the back is 6. So pag tinupi nyo po or binuksan nyo siya completely, 3, 4, 5 will be the one at the center. So gusto ko lang na may konting curve doon, tapos data na ng aking smartphones. And also we have here the main website. Basically includes the logo here, the company name, some clickable links or menus here, home, accessories, phones, and the contact details. So gusto ko may image na malaki dito. Then there's a search bar here where I can type. And we have here the details. Now, please take note that when we talk about web design, it's just a design. Wala po tayong gagawin na coding. So technically, this is just a design. Iba po pong task yung mag-code or maggagawa talaga ng actual website. Pero this is just layouting or drawing or website design. Okay, let's start. I'll go back to my Photoshop screen. Okay, so magnify ko lang po ng konti. File, open. So sa akin pong mga files, dito po sa aking binigay po sa inyo, there is a folder named Visual Graphics.
Inside that visual graphics, we have here packaging. Okay. Okay, so probably ganito rin po yung nasa sa inyo, right? Okay po, and this one is, okay, I'll check kung saan siya nakalagay sa inyong, okay, sige po. Doon po sa inyong brochure, so dito ko pala siya nilagay. Sa brochure folder nyo po, probably meron na ditong isang CP logo sample. Ginawa ko na po siya ahead. Kunwari lang po to, gumawa ko ng isang bilog, tapos gumawa lang po ako ng, or naglagay lang po ako ng isang image ng black and white smartphone sa gitna. Ito lang, meron mga available files na pwede nyo i-download like this. Or kung gusto nyo gumawa on your own, kasi simple lang naman siya, pwede rin po. Let's just assume na ito po yung na-download ko. Halimbawa, meron akong image, but I would like to modify the image in a way na gusto ni customer. Ang gusto niya po is this. Balikan ko lang po yung aking PowerPoint. Ang gusto niya lang po is ganito. Ayan. Isang bilog na image na black. May CP icon, which is exactly the one na nakapresent po dun sa ating sample. And there's a word CP here. And gusto niya mas distinguish na may C at may P letter. So, na-drawing ko na po siya. Ang gagawin ko lang ngayon, dadalhin ko siya into a real image. So, assuming that this ID, the one in your brochure, meron na po ako, ang gagawin ko lang, i-apply ko yung aking concept. So, this one is unlocked already. So, ang gagawin ko po is gagawa ako ng isang separator here. Kasi ang gusto ko, mahati siya sa gitna. Punta lang po ako sa aking rectangular tool or rectangle tool. Kukulayan ko po siya ng black. Halimbawa po yan. Idadrag ko lang po siya dito. Ayan, sa gitna. Kung napansin niyo po, gumawa siya ng isang black na rectangle sa gitna mismo, right? Now, when we are working with Photoshop, ito po yung isa-suggest ko. When you use the rectangular tool, commonly, hindi po siya rasterize. When I say rasterize, this is an image that has something to do with being with pixels. So nababago natin resolution. Since majority of the file na ginagawa natin ay has something to do with pixels, I will suggest that when you create rectangle like this, you rasterize this one. Kasi po ganito, you click on the layer, for example, okay na po yung aking rectangle, right? Pag kinili ko po siya, ito minsan ang users ayaw nang meron siyang ganyan sa gilid. Ano po? So ako, personally, mas gusto ko po nira-rasterize. So right-click nyo lang po sa rectangle, right-click, and then you rasterize the layer. Okay, ulit po I draw a rectangle, a black one, here. Then nilagay ko lang po siya sa top ng image ko. Ni-right-click ko po siya, and then I rasterize the layer. Yan. Kung napapansin nyo po, wala na siya yung gano'n, wala na siyang yung guide sa gilid. So, hindi na siya masyadong nakakalito. And kung mapapansin nyo po, when I hide the first one, ito lang po yung itsura niya. Yan. But since black po rin yung ating background, commonly hindi nyo po mapapansin na nakapatong lang siya. Para siyang isang image lang. Yan pa. Okay po. Balik po ako dito. Ang gusto ko pong mangyari, kasi yung image ko, para siyang cross dun sa taas. Eto, pwede pong ganyan pero prefer ko po, medyo kawang siya ng konti para hindi siya magmukhang cross. So, ang gagawin ko lang, punta ko lang po si Marquee Tool. Ito po. Tapos, selected po yung aking rectangle. Lalagyan ko lang po siya ng isang space doon. Okay. Balik ko lang po siya sa normal Kasi kanina, binago natin, di ba? Naging fixed ratio. Or kung hindi man nabagong sa inyo, commonly, nasa normal po siya. Ayan. Click ko po siya dyan. Tapos, selected po yung aking rectangle dito. Once selected po yun, i-delete ko lang. Ayan. And using arrow down or arrows, pwede ko po siyang igalaw. And doon naman po sa area na yon, delete din. Okay. So makikita po natin, isa siyang smartphone na hati sa gitna, right? However, ang gusto ni customer, ma-distinguish siya as CP. So kung nakita natin, para lang siyang dalawang C, right? Isang C doon, isang C. Gusto natin itong gawing P. So to make it happen, ito po hindi siya masyadong complex process pero ito yung simple idea lang.
Gusto ko maglagay ulit ng panibagong rectangle. This time, I would like it to be white. Okay? Palitan ko lang po yung kulay I would like it to be white. Here. At magdodraw po ako mula doon. Ayan. Ibababa ko lang siya dito. I-move ko siya ng konti. Ayan. Masyado siyang malaki. Control tangle lang po. Control P on your keyboard. Let's make it a bit smaller. Okay. So meron na po akong rectangle. So right click. Ito po. If you would like to make any changes. But I think we're good with this. Okay. Ulit po Control Tango on your keyboard. Precise if you have to. Then there it is. Okay. Click nyo lang po dito. And then apply or enter. Now, kung mapapasin nyo po, meron siyang ganun sa taas. Kasi nga po, this is a rectangle. Kapag tinanggal niyo po siya, nawawala. Pag bili ko siya, naandun. So again, I will advise you make it rasterized since we are dealing with Photoshop. So again, so nakita niyo po, it's a C and a D. Ayan, it's CD. Pero gusto natin CP. So again, using the simple idea, gagawa ulit ako ng isang rectangle. Pupunta po ako dito. Gawin ko siyang black. Ayan, balik ko lang ulit. Black. I'll choose this one. So it's black already. Gagawa po ako dito, for example, ng isang box again. Ayan. So again, the rectangle, I'll make it rasterized layer. Napansin po, isa na po siyang CP, right? CP na po siya. Kaya nga lang, medyo butas yun. Hindi siya magmumukha ng cellphone. So ang gagawin ko, para hindi halata na binutas ko lang talaga siya, gagawa po ako ng text. This time, ang gusto kong text ay puti kasi ang akin pong background ay itim na. So pag nag-type ako ng itim, hindi po siya makikita. So papalitan ko lang po. Again, type tool selected. Papalitan ko lang po siya dito sa taas. Gagawin ko siyang kulay puti and I'll type CP. Yan, CP. For example, this is CP. Maliit po siya, pwede ko po siyang i-resize. Okay, so si CP po, andito, dadalhin ko siya doon. Okay, so kung napansin po nyo, isa siyang very simple logo. Isa siyang image ng cellphone na may CP dito. But aside from that, meron siyang isang malaking C at isang malaking P which will make the company unique. Ano pa? Which will make the logo unique. So, sobrang simple lang. Kaya nga lang, kung titignan natin, there is an explanation kung bakit ko siya ginawa. Commonly, paggawa po ng logo, madali lang Ang mahirap sa kanya is how you conceptualize. So, for the meantime, for example, ang idea ko lang po is ganon. So, gawin ko po siyang logo. Yan, sisave ko po siya as my logo for CP. CP Complete Package. And sa cellphone here, okay, so bakit po may CP dito? Again, to cover the part na ating binutas para hindi siya magmukhang binutas talagang cellphone. And this one is C, and this one is a P, stands for CP Complete Package. That's their logo. I'll file, save this one. Save as ko muna po siya as PNG. Now, this one. Okay. So, gamitin ko po siya CP logo. I'll place it on my desktop. And that's the first one. Technically po, matagal po talagang i-discuss ang paggawa po ng logo. Kaya po, commonly, it's a separate discussion. Ang paggawa po ng logo. Kaya po, commonly. Okay. However, wait lang po nagbo-bounce back lang po yung sounds. Okay, so I think okay na po yung audio natin. Sige po, proceed po ako I was able to save it as the logo. So the next thing that I would like to do is ito. Sabi ng company, aside from the logo, what I would like to do is you create a packaging for my Bluetooth. So si Bluetooth po provided ni customer. Ito po yung picture ng Bluetooth natin.
Halimbawa po, pupunta po ako kay packaging. Ito po yung Bluetooth. Ayan. So, ito po yung Bluetooth na gagawa natin ng packaging later. So, kasya siya sa isang maliit na box. Ang specifications po na hiningi ni customer, gusto niya is 2 by 3 by 2. Okay, nag-feedback po yung SAG. I will be requesting po sana sa ating mga participants to check if their audio is on. Request muna po namin na i-off po natin para po hindi mag-bounce back yung tunog. Okay. So balikan ko lang po si Photoshop. I'm done with my first logo. The next thing that I would like to do is to create a packaging. Ito po medyo simple, pero masarap siyang gawin. Gagawa po tayo ng basic packaging. Later po, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya once po na nagawa na siya. Okay, halimbawa po, this is our file. Punta po tayo dito sa packaging. Kung napansin po ninyo, binigyan ko na po kayo ahead of time nung data, alright? Nung box mismo na gagawin natin. So this is a 2 by 2 by 3 by 2 box packaging na gagawin po natin. So what I'll be doing, kasi ang nasa inyo po is final output na, gagawin ko po siya from scratch sa Photoshop. It has something to do with guides. Paano mo siya ilalagay perfectly sa isang short bond paper. Kung kinuwenta nyo po ay kasya naman pala siya, paano siya i-layout. So file, I'll create a new. This one will be printed, so I'll suggest you make it RGB, or sorry, you make it CMYK here. Our size, you change it to inches. It's 11 by 8.5 since we will be working on landscape. 8.5. Resolution po, gawin natin 300 para mas malaki. Okay po, para malinaw. Ayan. So as you can see, meron na po ako ditong canvas, right? The task that we need to do now is to plot the picture that we have here dito po mismo. Paano ko siya ginawa? Okay, so using the guides in your Photoshop, for example, this one, kadalasan siguro na nagamit nyo na to. Kung gusto mong hatiin, for example, yung iyong canvas into two, you click on commonly view and new guide. Halimbawa, gusto mo siya 50%, 50%. So magkakameron siya ng vertical guide na mahahatiin yung dalawa into 50%. So nakita nyo, ibig sabihin niyan, this one and this one is exactly the same in terms of size. Okay. Another one is this. Hindi ko po siya kailangan. So I'll be removing those. This one, eto. Ayan. So halimbawa, hindi niyo siya kailangan. I-adjust ko muna po siya dito. Ayan. I'll be starting from scratch. For example, view, new guide. Kung mapapansin po natin dito po sa ating picture here, diba nakita natin, kailangan mo ng 0.25 inch mula sa taas. So commonly, it's, okay, this one. Okay po? So it's inches. Since ang aking ruler po was set to inches, for example, hindi po naka-inches yun sa inyo, you right-click, you click on inches, you right-click, you click on inches as well. So naka-inches na po siya. So view, new guides, clear ko muna po para mawala yung isa. View, new guides. So I need 0.25 inch from the top. So this one should be horizontal kasi papagalon pa yung gusto natin. I'll click on OK. There. And also, balikan natin to. Ano yung sunod na measurement? That's 0.5 inch, right? Balikan po ulit natin si Photoshop. Ganito po yung nangyayari. Kailangan nyo pong mag-add. View,
you guide, instead of 0.5 inch, kasi ang may measure niya mula dito papunta dito, you add the first one, 0.25 plus 0.5, it's 0.75, for example, this one. Okay. So in that way, meron siyang 0.25 at meron siyang 0.5 guides dito. So it's 0.75 na po yung dalawa. Kailangan po ulit natin ng 1 inch para po mahati siya dito. Yan, sa part na to. So 1 inch po ulit ang idadagdag. Sir, 2 inches po yan. Ay kasi po, meron po tayong ganito. So 1 inch lang po muna ulit. So 0.75, view, U-guide, that's 1.75. Okay, kailangan ko ulit ng 1 inch. View, U-guide, that's 2.75. Okay, clear? And what we need next is this. 3 more inches. Plus 1, plus 1, plus 0.5, plus 0.25. So, babalikan ko lang po ulit siya. Okay. So, nasa na nga po tayo? 0.25 plus 5.75 plus 2, 2.75 plus 3 po ulit. Okay, so that's gonna be 5.75. Okay, I'll click this one, so I'll have a new guide. I need another one. It's view. And another new guide that's 6.75. Okay, I need another 1 inch. File, new guide that's 7.75. Okay, and meron pa po akong space sa baba, pero kailangan ko pa rin ng 0.5. Sir, saan po nanggaling yung 0.5? Ito lang, balikan ko lang po yung guide, yung nasa inyo. Kailangan ko po ng 0.5 inch dito sa baba. Okay, so view, it's new guide again. So nasa na po tayo para po makapag-add tayo ng another 0.5, that's 8.25. That's 8.25. Add lang po tayo ng add. This one ay 0.5 lang naman po yung kailangan natin. So naandun. So 0.5 po dun sa taas. Dito. 0.5 din po yung nasa ilalim. Sir, yung pong last 0.25, hindi ko na po siya ilalagay kasi po dito sa drawing ko, merong 0.25 inch po sa dulo. Ang kailangan lang po natin this time, eto po, ay yung space na yun. Siya po yung allowance lang, hindi natin siya gagamitin. And since it's 8.25 and the total measurement, it's 8.5 yung ating height, ang kailangan lang po natin to occupy the image is 8 lang. So may titira po tayong 0.5. Hatiin natin sa dalawa, that's 0.25 sa taas at 0.25 din po sa ilalim. Kaya po yun yung ginamit ko para po nakasentro siya. Okay, halimbawa na po ibang paper sizers, gusto ko po mas malaking nasa ilalim. Okay lang po, you start guiding it here from the top, then tsaka po kayo mag-add ng mga lines or guides. Kung mas marami po sa baba, ay mas maganda po. Okay? Or may space pa kayo doon. Okay. So, balik po tayo dito. Ayan. Sa box naman po dito, papunta doon, if we're going to count, that's 2, that's another 2, that's 2, that's 2. That's 8 inches, right? Plus 1, that's 9. So, 9 lang yung mako-cover ng ating box. Pero ang kailangan ko, actually, ay 9. Pero yung ating mismong canvas is 11. So meron po siyang tig 1 inch na pwedeng gawing allowance sa gilid. Ito po yung sinasabi ko. Kung gusto nyo dito, 0.5 lang at 1.5 dun sa gilid or sa kabila, okay lang. Pero mas maganda na nakasentro yung image. So 1 lang dito at 1 lang din po dito ang aking gagamitin. So madali lang po ito. Balik po ulit tayo. Kanina ang ginamit natin is horizontal. So I'll be using now is vertical. So view again, new guides. Okay, I'll use vertical. Di ba sabi ko kanina I want 1 inch sa gilid para starting line ko siya. Okay, 1. So 4 na 2 po yung aking isusunod. So 1 plus 2. Bilisan ko po ng konti ha. Same process lang po to. That's 3,
Plus 2 po ulit, new guide, that's 5, plus view again, new guide, that's 7, plus view again, new guide, that's 9. Okay. Plus another 1 para po dun sa pangtuping area. Ito po. Yan. Ito po, di ba 1 inch siya? Balikan ko lang po ulit yung aking Photoshop. So kulang pa po ako ng isa. So 9 lang po hanggang dito. Ibig sabihin, may 2 inches pa ako. So view, new guide po ulit. 10 po ang kailangan ko. Kasi mula dito hanggang doon, it's 10. So kung nakita po natin, it was divided 1, 2, 3, 4, apat na 2 and another 1. Yung pong 1 sa gilid are just allowance. Okay, hindi po natin sila gagamitin. Okay pa. So proceed po tayo. Ito po, simple lang siyang gawin, pero definitely, pag nagawa niyo po siya, nakakatawa po siya. Commonly, kapag ako po ay nagkaklase, and I would like to give a special award for someone who is really performing in my class. Kahit po simpleng bagay lang, for example, a simple eraser, o kaya po anything that you could use in school, at gusto ko po siyang ilagay sa box. Meron pong personal touch, ginagawa ko po ng box, then dun ko po nilalagay yung isang bagay. Though it's very simple, pag ganun pong personal ang pagkakagawa nyo, may dating po siya sa bata. So na-appreciate po ng bata na talaga nag-exert kayo ng effort para po bigyan siya ng isang ganong klase ng item. Okay. So ano naman pong sunod natin gagawin? Nag-create lang po tayo ng guides. Wala pa po tayong inilalagay na kahit ano sa ating computer. So kung mapapansin po natin, view, kapag tinanggal ko po yung extras, yan lang po yan. Wala pa po tayong nagawang kahit ano, right? Kapag nilagay ko po yung view, ito po view, extras, it will show you the guide na ginawa po natin. Now, this time, gagamit po tayo ng ito, pen tool. So para po makapag-select tayo or makagawa tayo ng image using the guides as guides dito po sa ating activity. For example, naklik ko po ito. Ayan. Kinilik ko po yung aking pen tool. So, pumunta po ako dito. Kinilik ko po siya dun sa taas. And dinarag ko po siya pababa. Kung napapansin nyo po, gumagawa po siya ng lines like this. Kasi po, na-press ko po ang aking pen tool. So, ang gagawin nyo po dyan, kapag gumamit kayo ng pen tool, you just click it once. Okay? Sir, paano po nagpapalit yung cursor at saka po yung environment? Kapag naka-caps lock po siya, ganito po, yan, nagiging itsura niya. Kapag siya po ay hindi naka-caps lock, so ganito naman po. So it's just caps lock, and ito naman po, minsan nagugulat kayo, bigla nawawala yung sa screen. Doon po sa tab, pag na-press niyo po yung tab, mawawala po yung inyong mga items na nandito, especially your tools and your options at the top. Pero pag na-press niyo po ulit yung tab, babalik po sila. Okay pa. So using my pen tool, I'll click one here, just a single click. Papunta po ako dun sa aking sunod na line, dito po. Kasi sa aking picture, dito, ayan. Napasin niyo pa mula doon sa part na yon hanggang dito. Ayan, hanggang doon lang po yung image muna ang gagawin ko. So babalik po ako dito. Ayan po ha. Mula po doon, i-click ko po siya dito. To make sure that your line is straight, whenever you do something like this, press niyo po yung shift sa inyong keyboard before you click. So straight po siya. Again, shift. On your keyboard this time, gusto ko po dito yung next na line. I'll click on shift. Again, here. So nagiging black po siya. Kasi ang fill color ko po is black. So for the meantime, gawin po natin siyang puti para hindi po siya nakakalito. Ano pa? Ayan. So okay na po ako sa first line ko mula dun sa taas, papunta sa next guide ko. Then from here, up to here, okay na. Commonly, straight po yung sunod dito. Pero ang gusto ko, medyo slant siya ng konti. Kasi di ba sa mga packaging na gusto natin or nakikita natin, hindi naman siya totally rectangular. Medyo yung pang-tupi na part ay nakaslant ng konti. So kung mapapansin nyo po dito, ayan, kuha lang po ng isang line dun sa gilid, dun sa taas. So kung napapansin nyo po, pag gumagalaw po ang aking
cursor, gumagalaw din po yun. So it will indicate which part of the canvas you're working on. Okay, vertically. And this one is horizontally. Yan, dito po sa gilid. So this time, gusto ko lang po siyang just one point. Mula po doon is one line, single line. Mula doon sa aking last line, click ko lang po ulit siya. Okay? Eto, pag nakaship po kayo, siya po ay dediretso lang. Okay, so I have here one line. Click ko po ulit dito. Another line from here. Here. Click lang po. Huwag po ida-drag. Click lang po kasi pag nag-drag kayo, it will create curve. Just click lang po. Okay, from here to here. Then I'll go here. Kasi ito po yung pang-cover, yung part na to. Commonly, kapag beginner kayo, kung ang i-advise namin, gamitan nyo na lang muna ng ganito. Yan. Yung pang-cover nyo po is straight. Straight na lang po muna. Pero kung kayo po ay user na before ng Photoshop and you want it to be curved, di ba pagka-click nyo po, sabi ko kanina, click lang then release. Pero kung gusto nyo po na mag-curve, huwag nyo po siyang i-release, kinilik nyo po siya, adjust nyo lang po siya ng konti to the right. Ayan. Kung napansin nyo po, the last line is already curved. Okay? It's up to you. If it's a new user, you may leave it as somehow slant. If you'd like to make it a bit curved, then you may use the option. So mula doon, click lang po ulit ako dito. Here. Balik po ulit ako dito. Gusto ko curve na naman. So drag ko lang po ulit siya. Naka-hold po yung aking mouse. Here. Kung napansin niyo po, nag-create siya ng curve, right? Eto, sa halip na basta lang slant line. So, it will require practice. Actually, it may look very simple, but it will require practice to use this curve. Pero kung gusto niyo po at mahihirapan kayo for the meantime na gamitin yan habang gagawin niyo po yung activity later, you may use this one, the slant one, instead of curving it. Okay, so babalikan ko po siya sa taas. Here. I'll click in here. Tapos katulad po nung kabila, yung pangtaklog, click lang po ako sa gilid. Yan. Okay pa. Okay, kung napansin nyo po, huwag po tayong mag-click dito sa line mismo. Kasi po siya ay magdudugsong. Yan, nawawala po siya, right? So babalikan lang po natin to. Sige pa, tanggalin ko muna to ha. Ayan, so balikan ko po si curve. Click ko lang po dito. Then, ika-curve ko po siya ng konti. Ayan. I-click ko lang po ulit din sa taas. Then, click here. And from here, you click here. Pwede po siyang i-adjust. Then, you go here. Click nyo lang po ulit dito. Click here. Then, yung last part po, kung napansin natin, so meron tayong curve, ito, ganyan. Yung last part po, kung napansin natin is, meron po siyang 1 inch dito. Right? Ito pong part na to, 1 inch. So, para saan po yung 1 inch na yon? Ito po yung part na ipipaste natin. Ito. So, kukuhanin ko lang po ulit siya using my pen tool. Punta po ko doon sa 1 inch ko. And then, dito lang po siya. Then, here. Click in here. Okay. At naman po, kaparehas yung nasa baba. So, i-click po natin dito. Click lang po ulit dito. Kung gusto niyo po, medyo slant ng konti. Okay. I'll click in here. Tapos po dito. Ayan. So, what will happen is, this one, ay hanggang dito na lang po. Ito, putol po siya dito. So, click in here. Then another one, we have here. I'll click another one here. Malampas lang po siya. Okay, hanggang dito. Then I'll click here. Then this one.
Okay, so as you can see, dun po sa taas, kaya po siya ay itinira ko ng konti. Kasi meron pong curve na katulad nito. Ayan. So ang gagawin ko lang po, i-click ko siya dito. Hindi ko po i-release yung mouse for a while. Tapos idadrag ko po siya ng konti para po siya mag-curve. And then again, kung malilito po kayo doon, I will suggest you make it ganito lang muna po yung style. And later, start working on the pen tool para po makagawa na tayo ng curves. Okay, pero the process po is simple. You just click. And when you click to another point, you just drag para po gumawa siya ng curves. Ayan. So, kompleto na po yung ating box. So, technically, may pangtupi po siya sa taas, meron po dito, at meron po dyan. So, what I'll be going to do next, para po ma-distinguish ko kung alin siya doon sa part na yun, dito po sa fill, while selected po yung pen tool, sa fill po, kukuha ko ng isang kulay. For example, this one, the brown, ito po, medyo may brown ako pagkante ng brown. Ayan. So, madidistinguish po natin from your canvas na yung pong shape na ginawa nyo will be the one to be cut. Yun po yung ikakat natin. Right? Now, kung napansin nyo po as well, when you start using this pen tool at nagkakaproblema kayo, probably it's because of this. Posible po ang nakaselect sa inyo ay path and shape like this. Okay? Ayan. So, nakashape po siya. If you're going to view this one, tatanggalin niyo yung extras. Yan. Ito po yung itsura niya. Now, para po mas madali siyang itupi, commonly ang ginagawa po natin is this. Binabalik ko po yung guides. Then nagdo-drawing lang po ako ng mga basic lines na sobrang liit lang para lang ma-distinguish ko kung saan siya itutupi. So yung mga nasa loob po, wala siyang lines. Okay po, ang gagawin ko lang po siyang black. For example, yan, di ba, na ganito? Okay. So, ang gagawin nyo is, once selected, kasi pag kayo ay gumawa ng panibagong lines or panibagong rectangle, commonly papatong siya dyan. To make it safe, ang ina-advise po namin is this, you create a new layer for your lines para po hindi siya humalo dun sa original na shape na ginawa ninyo. Okay, so this is your first one. Ito yung box natin, the image. And this one is our new layer. So, gagawin ko lang po siya ng lines. Mula po dito, magdodraw po ako ng konti. Ayan. Then, mula po dito, magdodraw lang po ako. Tingnan nyo po selected po yung ating line tool or ang ating tool dito. This one, the line tool. Tapos po, I think I'm done with that one. Punta lang po ako dito. Gawin ko rin po siya. And this one as well. And those vertical lines na nasa loob, kasi commonly hindi siya mako-cover ng ating shape. So, okay lang pong wala siya. Kaya nga lang po, commonly, para mas madali siyang itupi, if it's for personal use nyo po, nilalagyan po siya ng ganyang lines na hindi ganun ka-visible para lang po ma-distinguish kung saang area dapat siya nakatupi. So, once created or once na-draw nyo na po yung mga lines ninyo, when you start removing or tinanggal nyo po yung inyong guides, kung mapapansin nyo po, meron akong lines dun sa part kung saan siya tutupi. Dito sa part na to, kung saan siya tutupi as well. And yung mga areas kung saan siya itutupi. Okay, so it's 8.5 by 11. Na ipasok po natin yung 2 by 3 by 2 na size. And at the same time, nakapaglagay po tayo ng mga areas kung saan siya ikakat. So for example, we're done with our packaging. And what we'd like to do is this. Bumalik po ako sa aking PowerPoint. Balik po ako And sa aking pong PowerPoint, kung natatandaan nyo kanina, ang gusto kong gawing packaging is this. Meron po akong details, may logo po ako dito, may image po ako ng headset here, and meron po akong promo dun sa gilid. Plus, may specifications po ako dun sa other sides. Ano po? So, paano ko siya gagawin? Dalawa pong option, it's either you edit it directly here, o kaya naman po, gumawa kayo ng panibagong file wherein doon kayo gagawa ng ilalagay nyo dito. Halimbawa po, personally, I prefer to create a new file para basta ko na lang siya idadrag dito at parehas sa parehas yung mapapalagay. So technically, the measurement of this one is 2 by 3, right? It's 2 by 3.
So, pupunta po kayo dito sa file. You are going to create a new one. Okay po? Inches po natin. Ang width po natin is 2. Ang height po natin is 3. Okay, so I'll click OK. Here. Commonly po, RGB, again, these are intended for soft copy or online, while CMYK is intended for printing. Okay? So, halimbawa, i-print natin siya. So, I'll make it CMYK. So, I'll change the resolution to 300 para po malinaw. CMYK, the 300, I have 2 by 3 inches. I'll click on OK. Yan. Ito na po yan. File. Gumawa na po tayo ng new canvas. So ano namang ilalagay ko dito? Gusto kong lagyan ng picture, again, logo ni customer, plus yung picture ng kanyang headset, plus yung kanyang promo. So, paano siya mangyayari? Kanina po may frame ako. Hide ko lang po yung frame para mas makilaki po yung aking window. So, timeline pa. Yan. Hide lang po. So, meron ako dito and I want it to be transparent. So, I'll just click on the background. Double click. Click OK to unlock. And then, i-hide ko na po siya para po wala akong background. So, what I'll do, ilalagay ko yung mga kailangan ko tulad na naipangako ko kay customer file. I'll click on open. Kanina po gumawa tayo ng CP logo, right? This is my logo. I'll click on open. Yan. Okay. So it's either you directly paste dito. Pwede pong file and place. File, place. Pero may mga versions po na wala po yung place or mahirap gamitin yung place option kasi dalawa. I-open nyo po siya. Since this is a single file naman, ano pa? You just click on your move tool. Click nyo lang po siya, tapos pwede nyo po siyang i-drag doon sa canvas na gusto nyo paglagyan. Ayan. So, ito na po yon. Logo ko. Gusto kong palitin ng konti. Control Tango on my keyboard for selection. Control P. Shift on my keyboard. Then I'll drag on the side to make it a bit smaller. Okay, this one. Okay. So, I would like to include the name of the company here. So, I'll be using my type tool. Type tool. And this is again, maliit lang. So, I think that 6 will do. Kasi maliit lang po yung ating packaging. CP complete package. So, medyo maliit ng konti. Dagdagan natin ng size. Ayan, I think 8 will do. So, 8 will do. Ayan, so ganyan lang siya kalaki. And smartphones. Smartphones. I'll place it at the center. So, meron na po akong name ng aking company, which is CP Complete Package Smartphones. And what I need is to place here is the picture of the freebie, which is file, open, our Bluetooth. Diba dito sa folder natin, meron tayo for visual graphics, which is packaging. Okay, we have free. This is the Bluetooth, our Bluetooth headset. I'll open that one. Okay, kung nakita nyo po siya, transparent na, right? So, i-move nyo po siya, wala siyang background. Same thing, ito po yung aking working canvas, ito po yung aking file. Click ko lang po siya using my move tool, click, and then I'll drag po dito sa aking ginagawa here. So, this is my headset. For example, gusto ko siyang palitin, Control Tango again, Control P on your keyboard, tapos saka nyo po siya i-resize using Shift. Ayan. So, gusto ko po dito. And this one is free. So, free. Commonly, you're going to give emphasis on the free kasi that's their promo. You make it a bit bigger and you want to make it red. Okay, there we go. Meron ako yung free. Tapos, to give more emphasis, type lang po ulit for every purchase. Ito pong malaki. I'll make it 8 again. So for every purchase, there's a free one. Tanggalin ko muna po ito. Ayan.
every purchase. Medyo malaki po siya, control A ko lang, then palitan ko po yung size sa taas. I'll just make it 8. Yan. So I'll click here, here, then position it here. Alright, so for every purchase, sometimes ang ginagawa po nung iba para po mas mabigyan ng emphasis, like for example, this one, naglalagay po sila ng shapes. Halimbawa, dito po, sa shape ko po, commonly naka-rectangle po siya, i-click ko po siya once, I'll go to custom shape. Okay, then pipili po ako ng mga shape dito sa taas na gusto ko. Commonly, pag hindi nyo po siya makita, nandun lang po sa settings, tapos click nyo po yung all. Okay. In this case, okay na po ako dito sa aking eto. Ayan, okay na po ako dito. Ida-drag ko lang po siya dito. For example, kulay black po siya. Gusto ko po siyang gawing dilaw. Okay. Kung napansin nyo po, maliit-lit na po siya. Control tango po ulit. And rasterize po ulit. Tulad ng nabanggit ko po kanina, mas prefer ko po din na rasterize yung layer. Rasterize the layer so that the shape will be pixelated or will be converted into something using pixel. Yeah, raster na po siya. Sir, ang problema po, yung free ay nasa ilalim niya. Kung napansin niyo po, dito po sa ating layer section, ito, layer section, ang free po ay nasa ilalim ni shape. Kaya ang gagawin niyo po, it's either itataas niyo si free o ibababa niyo si shape. Kung gusto ko po this time, itaas ko na lang po si free. Ayan. So, in that case, nasa ilalim na si shape. Pwede niyo pong i-move yung shape niyo depending on the size. So, I'm done with my basic layout. Ito lang po yung gusto kong makita ng customer sa aking box. So, I'll save this one, file, save as. Okay, I'll use the file type PNG. Yan, ito po yung isang problema. For example, sir, gusto ko po mag-save ng file na wala pong background. Those commonly, PNG are intended online, pero kadalasan ginagamit din po siya sa graphic design para makapag-save po ng file na walang background. In our case here, file, when you save it as, gusto nyo pong hanapin si PNG, wala po kayong makita. Why? The main reason po is this, the file is actually on the CMYK mode. So your image, your mode, that's CMYK. You need to convert that or you need to change it to RGB. Okay. Ayan. So, halimbawa, eto. Na-change natin siya. File, you save as. Okay? So, what will happen? It will give you an option to save it as a PNG file. Okay po? Save po natin. Sa desktop ko po ulit, I would like it to be named Box Cover. Okay. So, I'll click on Box Cover here. Save. Okay? Ayan. So, balikan ko lang po yung ginawa natin. Eto. Di ba ito yung aking box? Gusto ko magkalaman siya ng konti. So, file, place, box cover. I'll place it here. Here we go. There. Enter. There it is. Ready on your box. Alt-click ko po yung image. Alt. On my keyboard, click po to duplicate para po eksaktong parehas sa parehas yung laman ng dalawang side. And the next thing that I would like to do is using this na, hindi ko na po siya gagawin sa kabila. Gusto ko lang po yung makita yung feature, ano ba yung meron or specifications po ng aking headset. Nagawa lang po ako ng type tool ko. Ilalagay ko po siya dito. As you can see, yan. Tapos type ko lang po siya ng features or special features. Kung masyado pong maliit, Control A lang po, then you change the size of the text. Okay. So in this case, I would like to change it to red again para po mabigyan ng emphasis here. Now, may pagkakataon na hindi siya masyadong mabasa katulad dito, right? So ano po yung option? It's either you change the color, pero gusto ko talaga pula pero mababasa. Eto pa, punta po kayo dito. Once selected here, yung picture po natin,
selected, di po ba? Ito yon, right? When you double click, tingin po ha, selected po si feature, ito po si feature, you double click, yan, lalabas po yung options natin for layer styles. Ang gusto ko pong mangyari, magkaroon siya ng kulay puti or kulay black, kung alin man po yung mas maganda na border sa letter para madali po siyang mabasa. So I'll click on stroke. Okay, meron na po agad tayong define dito. So for example, it's black. Ayun, itsura niya. Kung gusto ko naman po yung puti, halimbawa po, dito, lighter one. Ayan. Any color po na gusto niyo. So for example, this one, the light one, yan, ganun po yung itsura niya. So I think mas prefer ko po itong light. Kaya i-close ko na po siya. I'll click on OK. And there it is. It's readable. Right? So ano naman pong sunod? Type po ulit. Okay, I'll click on type. Tapos po, ayan. Gawa lang po ako dito. Kung napansin niyo po masyado siyang malaki. Kasi 24 po siya. I'll just wanna make it 8. Kasi maraming specifications na gusto kong i-type. Now, for layout design, kung wala pa po kayong available text na ilalagay dyan, commonly, katulad po sa InDesign, ang PowerPoint or ang Photoshop po ay may default lorem ipsum. So this is a text na wala talagang ibig sabihin pero ginagamit for layouting para lang makita nyo ano ba yung itsura ng image kapag meron na siyang text. So what I'll do, inside the text box, pupunta po ako sa type and paste lorem ipsum. So lorem ipsum again are dummy text that doesn't have actually meaning pero mukha siyang sentences and paragraphs. Kaya po ginagamit siya for layouting. So I'll paste it here. Kung ayaw ko po ng pula, I'll Control A. Inside, okay po, once selected po yung text pa rin, palitan ko lang po siya ng kulay dito sa taas. And then I'll go for black. Ano po ng any color na dark? Okay. For example, this. Yan. Sir, masyado pong maliit. Yes, pero pag printed na po, madali na po siyang mabasa. So I think I'm good with this one. So ang gagawin ko po, I'll click po ako dito, tapos idadrag ko po siya doon para makopya. Again, don't release Alt. Alt po muna. Habang nagdadrag po, naka-press pa rin po yung Alt. Tapos tsaka nyo po siya i-drag. Tsaka po i-release sila parehas. Yan. So, meron na pong exactly the same thing. Ang part na to, at yung the other side, and this one, eh wala. Now, ito pong mga sides na to, this one, lahat po nang nasa ilalim are actually hidden. Hindi po sila makikita. So, ang gusto ko na lang pong lagyan is yung pinakataas. Top. Ang gusto ko lang is the logo. Para recognize talaga yung kampanya nila. It's the logo. So, I'll file. I'll place again. Place the CP logo here that I created on my desktop. And I'll place it here. Yan. Medyo malaki po siya. Again, it's Shift. Drag on the corners para po ma-resize at saka hindi ma-deform. And then enter. Yan. Once done, I think I'm good with this one. Ipo-position ko na po siya dito sa taas na to. Okay, kung gusto niyo po, may picture pa rin ang headset. Pero personally, okay na po ako dito sa ganitong klase. So technically, when you start or when you print it, ganito po sa isang short band paper, ganito po mag-itsura niya. Since this is the actual canvas, ito po yung actual canvas sa 8.5. May 0.25 allowance doon, may 1 inch allowance dito. Ito po yung magiging feature niya. Yan, ganyang kulay. Okay, ganyang specifications. So, paano naman po ang mangyayari kapag yan po yung nagawa nyo na? Diba, na-print nyo na? You're going to cut this. Bisan may mga machine for cutting. This one. Okay, once cut, tsaka po gagamitin yung guiding or guides yung mga lines na yun para po siya itupi. Sige po. Temporarily po, for a while, i-stop ko po yung aking presenting. Okay po. Hopefully po ako yung naririnig. Ayan. So, kita po ba ako sa inyong end? Hopefully po, kita po ako dyan. Kita po. Sige, thank you po. Sige po, tingin po tayo dito sa aking
paper. Ito po yung paper na ginawa ko. Di ba, we created a layout earlier. Ganito po yon. And ito po yung side nung sa inyo. Tapos po, ito yung adjustment natin sa taas. Allowance, this one. Wait lang po ha. Para lang makita ko siya ng clear. I'll connect to the other device. Just few seconds po. Ayan. So, ayan, kita na po ako. So again, ito po yung pinirint natin. For example po, yung same size, same specification, that's yung data. Nagkaiba lang po dito. Kasi ang nilagay ko po dito is also the headset. Pero dun sa layout ko kanina, parang nagbago isip ko, mas gusto ko logo na lang sa taas para mas simple. So kapag nakat nyo na po siya ng ganito, so again, the images, this one and this one are the same and those specifications are the same. Wala na po to kasi siya po yung magtatago. Ayan, yung ma-areas na yan. At meron lang po tayo sa taas na isa. Ayan. Ang gagawin ko po, itutupi ko siya. Tinupi ko po. Ayan. Tinupi ko rin po siya dito. Nakatupi pa rin po. Using the guides, di po ba may mga lines ako nilagay? Pero commonly, pag company po, wala pong lines kasi may machines po yung nagtutupi. Pero manually, for personal use, and you would like it to be precise, meron pong maliit na lines na nilalagay. Okay, so let's just assume na tupi po natin lahat. Ayan. Meron po tayong tupi sa gilid. This one. And this one. Ayan. Ang gagawin ko po, ipo-fold ko po siya. Katulad po nito. Ayan. Kung mapapasin po natin, this side, yung blanco, siya po kasi is intended para ikapit doon. Ayan. Naka-paste po siya dito. Kaya lang po ginawa ko siyang 1 inch para po mas malaki yung area na lalagyan niyo ng paste here at para po mas matibay yung kanyang pagkaka-paste. So once done, yung pong dalawa dito sa ilalim, ayan, and i-cover po natin like this. Pwede na ba? Ayan, so it will basically look like a box in front. I-close nyo po siya, kita nyo ba? Okay, ito yung area na nakatupi. Then, i-close nyo po siya here. So basically, you will have a box with data. You have the pictures here. You have the specifications here at the side. And meron po kayo sa taas. Sir, bakit po blanco yung ilalim? Kasi commonly, di ba, nakapatong lang naman siya papaganyan kapag naka-display siya sa store. O kaya naman, kung gusto niyo po siyang lagyan doon, para 360 talaga, meron siyang something na makikita ni customer, like your logo at the bottom, edi lagyan din po natin kung pwede po yan. Okay pa? So for the meantime po, again, hindi ko po sinasabi na ganito kalagi yung boxes ng mga smartphones. But then again, for demonstration process po, ginamit ko po itong ganito lang kalaki kasi kakasya po siya sa isang short band paper. So again, pag binuklat niyo po siya, these are the things that you will see. Okay pa? Ang ginagamit po ng iba, lines po lahat instead of pen tool kasi nahihirapan daw po sila sa pen tool. Okay lang po yun, provided lang po na ma-distinguish nyo kung alin po yung part na kailangan nyong ikat. Okay pa? So hopefully po ay ito yung naintindihan ng majority. Kasi po, honestly, ito po yung ginagamit ko talaga and sa mga bata ko po, natutuwa sila to receive something. Even po sa mga kaibigan na gusto kong bigyan, for example, ng isang simpleng regalo, aside from the packaging itself, or instead na ilagay ko siya sa isang simpleng bag or a paper bag, so gumagawa po ako ng boxes. Tapos naandun po, minsan kung birthday nila, naandun yung greetings na happy birthday, and naandun din kung ano yung message mo sa kanya. So it's something with a personal touch na magagamit po talaga ng lahat. Okay po. So again, ang logo making po is something na medyo matagal i-conceptualize, pero tinuro ko po yung process para po just in case gagawa kayo ng logo later, ay inyo pong magagawa. However, ngayon po hindi po namin siya i-require na gawin ninyo kasi po medyo matagal-tagal po siya. So instead, tayo po ay pupunta sa making po ng ating packaging. You're going to use the same packaging image na binigay ko po din sa link. Ito po, yan.
Hindi ko po sure. Wait lang po ha. I think isinama ko po ang, yan, ang project file. Ito po. Sa tunay po, gawa na to. Ito po mismo yan. Kaya nga lang po, ay sorry sir. Sorry sir, na-show ko lang po ulit. Ay, sorry po. Yan, click ko lang po ulit yung aking screen. So ayan, balik po ako sa aking screen. Sa folder po na pre-provide ko sa inyo, kasi po kadalasan nire-request po ito ng ating mga clients, ating mga participants. Yung project file po for packaging, isinama ko po siya dyan. So ano po ba yung laman yan? Ang laman po niyan ay eksakto na ganito. Ayan, wala lang po siyang pictures, pero yung file po nito, ng box mismo, ay naandon. So kung gusto niyo siyang tingnan yung properties, pwede naman po. Pero I will suggest you start making it from scratch para po magamit natin yung concept. So kung napapansin niyo po, dalawa rin po yung file na isinama ko. Isang final file na wala pong guides, at ito naman po, isang file na meron pong guide. Para po pag gumawa kayo mamaya, guided po kayo na yung una is 0.25 plus 0.5 is 0.75 plus 1, 1.75 hanggang makarating po tayo sa dulo. Ano po? So I'll be giving you an activity again for this one. So again, skip po natin yung logo making kasi it's a bit time consuming po to conceptualize. So dito na lang po tayo sa packaging and you're going to do the same thing. Gagawa po kayo as much as possible yung ginawa ko po, or kung meron kayong image dyan that you would like to include, that's fine. Pero for the size, for the meantime, let's stick with 2 by 3 by 4 po para hindi po kayo lumabas dun sa 8.5 by 11 canvas. Okay po. Sige po, start po tayo for activity number 4 and I'll be giving you 5 kung kaya po ng 5 minutes. Pero medyo mahirap pa. Sige pa, let's just allot 10 minutes for the activity para po inyong masundan. Kung medyo nahihirapan po, again, pwede nyo pong buksan yung project file. Nandun po yung eksaktong example. PSD file po yun, pwede nyo po siyang masundan. Okay, question po. Some are asking, sir, is that the same concept na ginagawa po kapag kumukuha ng mga assessment? Actually po, these are actually parts of that assessment. Ganun din po yung concept. They will be providing you with um, scenario. Hindi po siya laging cellphones. Halimbawa po, ang gustong ibenta is kotse, o kaya po ang gustong ibenta ay mga bags. So meron po silang images na ipoprovide sa inyo. And ang gagawin nyo is you are going to conceptualize. Yun po yung first part. Lahat drawing lang muna, katulad ng ginawa ko kanina. And commonly, second day po, tsaka po kayo gagawa ng activity for that. So kung ano po yung inyong conceptualized images or kung ano po yung conceptualized drawing nyo, yun po ang i-apply ninyo sa mga layouts. At yun din po ang chechikan. Now, you need to remember, they're not really after a very good output kasi probably kung assessment yan, hindi naman siya ganun katagal, natatagal ng linggo. But they are after the process kung alam mo siya talagang gawin. And at the same time, ito po, wag pong kakalimutan. They are really after measurements. Dapat tama yung measurement nyo. And at the same time, yung pong images, wag nyo po siyang idadrag na hindi proportion. Halimbawa, ano po sir yun? Nag-paste kayo ng image, hinila nyo lang basta without pressing shift on your keyboard. Pag hinila nyo siya, madideform yun. That's an automatic violation. And probably, kung yan ay isang assessment, that might lead to failure, I would say, not yet competent for the assessment. So, yun po yung gusto naming sabihin sa inyo. It's not always smartphones. Pero kung alam nyo yung process, regardless of what the product is, you will be able to conceptualize and at the same time, you will be able to put it into something. Okay. Sir, wala po yung Bluetooth logo sa file.
Okay, so I suggest, nabuksan niyo po ba yung latest file nito pa? Kasi po, when we check, nandun po siya sa file na atin pong ginamit. So I will suggest, i-refresh po the link na pa. Tapos locate the same folder po. If you need to download just the images po, and then that's fine. For example naman po, talagang hindi niyo siya makita or hindi niyo siya ma-download from your end. Gamit na lang po kayo ng ibang images na pwede niyong ilagay dyan. Ano pa? Para po masundan yung process. Again, what we are trying to teach you here is not just basically creating images from different objects, but what we would like you to learn is the concept on how to do that. So later on, kung alam niyo na yung process, kung alam niyo yung konsepto, kapag ini-apply niyo po siya, kahit different images pa yung gamitin niyo, magagawa niyo po siya easily. Kasi you know what the process is. Okay, so si for Mika or Mamika, the question is, sir, paano nga po ulit maglagay ng thin lines na guide for folding? Again, the suggestion is you create a new layer para doon po kayo magdo-drawing ng mga lines para hindi po maapektuhan yung inyong existing image. So you create new layer, commonly it's blank, wala po siya, it's a transparent one. Then select that layer before you drag the line tool to create lines for thin lines para po dun sa folding. Okay, for Sir Jeron Hidalgo, yes sir, para po makasunod tayo for the meantime po, kung hindi nyo po na-download or wala pa ko yung copy ng image ng ating Bluetooth na headset, you may use other options naman po. You may use other images. Ayan sir, no, napakaganda nun, no? Ayan sir, napakaganda. So, I think pwedeng-pwedeng pang business din, no sir, no? Yung paggawa ng simple packaging, no? Mm. And Yes to sir, be yes honest, sir. may mga nagpapagawang ganyan, no? Yung mga maliliit na kumpanya pa lang, naghahanap ng designer ng mga box, di ba? So, I think if you know the basic, kaya nyo nang i-elaborate pa yun para mas gumanda pa yung packaging ng inyong ano. And at the same time, ang kagandahan nito, sir, may idea sila about the visual graphic design NC3, no? Yes sir, kung paano Oo. talaga sila gagalaw kapag naandun na sila. And I think magiging confident sila kapag nag-take sila ng assessment Yes, sir. Kaya doon po sa binibigyan natin ng TESDA. emphasis that it's not really the images or the pictures na gusto nating matutunan nila, but instead, it's the concept para kung ano man pong ibigay sa kanila during assessment. For example, kung siya man ay anong product, kayang-kaya nilang gawan at magawa. Mm. Hello, sir? Yes, sir. Apa. Opo. At saka sir, disclaimer lang tayo, no? So, we cannot say na yun talaga yung actual assessment kasi depende po yan sa magiging TESDA assessor ninyo. Yes, sir. So, Yes, I sir. think Apa. ito ay parang training talaga na if ever na ito yung matapat sa inyo, at least confident kayo and you have the idea kung paano siya gagawin. Kasi napakahirap sumabak sa parang isang laban kung hindi mo alam yung mga galawan, ika nga, sabi nila, no? So, napakahirap kung hindi ka prepared and well-equipped dun sa skills na kailangan mo, lalo na assessment yun. Otherwise, magiging NYC ka or not yet competent ang Yes, magiging sir. remark sa'yo dun. Magre-reassessment ka uli, no? Pag ano, so sayang naman yung effort. So why not nag-effort ka na ngayon, lubos-lubosin mo na, no? Galingan mo na yung effort. Ayan. Yes, sir. And actually, this one, hindi po siya basic information lang na matututunan na natin ngayon, tapos after a month, hindi na natin maalala. Madalas binibigyan ko po ng emphasis that when you try to learn this kind of skill, it's a lifelong skill. It's a lifelong knowledge na magagamit mo kung hindi man, for example, hindi ka talaga interesadong magpa-certify for visual graphics, magagamit mo siya for personal use, magagamit mo siya for business, technically, sir. And kahit saan ka pumunta, provided na meron kang in Photoshop, kaya-kaya mo siyang i-apply because it's a lifelong knowledge. Actually sir, ako to be ano no, yung aking personal experience. So may mga dati kasi ako mga schoolmates and they know na marunong ako sa ICT and
yung kumpanya nila naghahanap ng designer ng brochure, flyers, packaging. So minsan nag-a-accept din ako as freelance Yes, sir. graphic designer din, no. So although na hindi ako ganun ka super expert, pero I have the basic skills. So nai-apply ko siya at the same time nagkaka-income ako, 'di ba? So napakaganda. So yun yung gusto nating i-share sa kanila. Na kapag naging nila yung skills na to, anywhere, no, pwede nilang ma-apply ito. And at the same time, kikita ka talaga. Meron kang return of investment, kumbaga. Kung dito ay nag-invest ka ng time and effort, tsaka yung learning investment fee, na 200 pesos. So, walang-wala yun, babalik at babalik sa iyo no mas malaki pa. Yes, sir. Triple or Opo. talagang gigantic or yung expand, tawag dito, yung exponent to the level talaga yung pagbalik ng income nun. Kapag ka medyo na, ano mo to, nagamay mo. Sir. And to share this din po, they might look for trainings and might compare to the one that we're giving. Honestly po, so far ako personally, possible po na hindi kayo makakita ng training na ganito lang po kamura and at the same time, yung information na pinoprovide po talaga is kompleto na yung package na talaga. Commonly, ako, to gain those knowledge po for each topics, I actually spend thousands of pesos. And nung natutunan ko siya, ayun pala yun, inulit-ulit ko siya to make it something na nakasanayan ko. And this time, sinishare ko siya sa inyo na totally free. Kasi nga po, sabi natin, merong mga expenses na kailangan din kami para po makapag-provide ng mas maganda pang service. Pero parang gano'n na po, parang free na siya. Tapos, ang dami pong topics na gusto natin i-insert. So, ang kulang na lang po talaga dito is, kung hindi man kulang, yung determination niyo po na matutunan to. Okay po. So, please save the file, yung video po natin. So, just in case hindi agad siya matapos, pag may pagkakataon po, balik-balikan po natin para po matutunan natin yung skills na to. Automatic yung isang certificate meron na po kayo noon basta matapos lang to webinar. So, certificate of completion. And yung next po is certificate of recognition. Pag nagpasa kayo ng inyong output. Paano magpasa? Through email lang po, okay na po yun. Ayan. So, later pa, ma-explain pa natin yun ng deep, mas malalim paano siya gagawin. Sige sir, you may go ahead. I think marami ka pang gustong i-share sa kanila. Sige po. Doon po sila nagtatanong, sir, is it a complete package for visual graphics design? Definitely po. There's actually topics that we're discussing. However, tulad nga po ng sir, sabi ng Sir Ed, there could be some other process na gagamitin nyo during assessment depending on the package na ibinibigay po ng, halimbawa po sa test type, you would like to be certified for National Certification Level 3. So, hindi po totally ito yung gagamitin. Pero what we're trying to provide you are informations and skills na posible yung magamit for that visual graphics design. So, first is conceptualization and later on, you are going to design. But then again, huwag po natin i-expect na ito po mismo ginawa natin will be used for visual graphics design. Ano pa? So, isang pagbabago lang po ng topics, for example, totally mapapalitan po ito lahat. Pero if you know how to make it, then it's not gonna be a problem. Okay po. So, Ma'am Sheila po, sabi po ni Ma'am Sheila, i-add ko lang po ito ha. I have background of Photoshop and been using this to lay out tarpaulins and brochure for school. Very helpful and this webinar is additional learning. Okay po. Salamat po. At least kami po ay nakakatulong po sa inyo sa mga teachers and practitioners. So, medyo marami-rami pa po akong gustong i-share. So, I think I can proceed. Ano po? Okay. So, ito po ay ang aking images. Si logo here and here. Hindi ko muna po sila i-close kasi gagamitin ko pa po ulit sila later. So, I'll be opening a new one. Ang gagawin ko po is a brochure. For example, file, new. Ang gusto ko pong brochure is 8.5 by 11 din. Kasi gagayno na rin po ang aking box and na rin po ang gagamitin ko ngayon. So, inches ko po is with its 11 and it's 8.5. 8.5. Okay? And basically, it's gonna be printed
kasi it's brochure, I'll use CMYK color and adjust it to 300 resolution. Yan. Again, 8.5 inches ang width, 8.5, sorry, 11 ang width, height is 8.5. The resolution is 300 and the CMYK color is chosen since it is will be printed. Again, commonly for online or soft copy files, it's RGB, but for printer or printing, it's CMYK color. I'll click OK. There we go. So I have here my canvas. So what I would like to do is to create a brochure. Trifold, ibig sabihin tatlong tope. Ang dalawang topi lang, pero it will be divided into 3. So paano ko po siya gagawin? So commonly, ang ginagawa po, halimbawa, I do have my calculator here. Calculator, di po ba, ang ating pong size is 11. Ayan. So it's 11. Didivide nyo po siya sa tatlo. Ayan. 3.66. Ano po? 3.67 po yung inches na gagamitin natin. However, kanina ginamit na natin yan. So I'll be teaching you new process kung paano siya gagawin. So kung gusto niyo lang po, definite po, na gusto niyo siyang hatiin into 3, pwede po kayo dito. View and new guides. So instead of the horizontal, kapag ganun, hahatiin natin siya sa tatlo, this is vertical. I would like it to be vertical. And instead of inches, I would like it to be percent. So 33.33%. Ayan. So I'll position this one in 33.33%. Vertically, I'll have the first one. Okay, same process. Let's view, new guide, and another 33.33, so that's going to be 66.66%. I would like it vertical. Okay, huwag niyo po kalimutan yung percent. I'll click on OK. So, yan. Divided na po siya into 3. Tatlo na po yung ginawa natin. So, eto po. Again, wala naman po siyang totaling ginawa sa image. Kung napansin niyo po, ang background natin, plain white. Guide lang po yung ginawa natin. So, when you click on View, and click on extras, wala pong nakalabas, right? Ito pa rin po, plain pa rin po yung ating background. So gusto ko lang po is i-unlock po siya. I'll double click. I'll click on OK. Now, ibabalik ko po ang aking guides. View, extras. So babalik po yung aking guides. Ganito po ang gusto kong gawin. Okay? Doon po sa aking drawing kanina, balikan ko po siya. Kung napansin niyo po, it's conceptualization. Binabalikan po natin yung mga drawings ko kanina. And, ayan. Kung napansin niyo po, ito yung outside. Sabi ko, it's 1 for my promo, 6 for my map sa likod. And yung page 2 ko, yung bestseller ko. Bestseller output na meron or bestseller phone na meron ako. So, ano ba yung promo ko? It's 50% off on selected items plus a free Bluetooth for every purchase. Right? So, babalikan ko po. Sir, bakit yan ang 1 nasa dulo? Kasi po, pag tinupi natin yan, ito po ay pupunta sa loob, ito po yung likod, ito po yung pinakaharap. And that's 2, 6, and then 1. I'll go back to my Photoshop. So, this is my number 1. Ang gusto ko dito is yung promo. Pero kung napansin nyo po, meron po akong simpleng design dito. Ayan. Ayan. Kita nyo po ba? Meron dong guhit, curve line. Gusto ko. Kadalasan po si Photoshop user, kapag gumagamit po sila ng curve line, ang ginagawa nila, nagda-download na lang sila, tapos pinipaste po nila dito. However, okay lang po yon. Kaya nga lang po, kung gusto nyo, na wala kayong ikakopy online, and you would like to be original setup, since kayo naman ay may skill, so gagawin nyo yun siya from scratch. For example, ang gusto ko po is a simple curve here and in here. Okay, pwede po siyang gawin. Halimbawa, punta po ako dito kay pen tool. Kita po ba? Ayan, hopefully po kita si pen tool. Ayan, si pen tool po, pupunta po ako sa taas and I'll make it sure na instead of path, ang akin pong selected is the shape. Here, the shape in here. And then, this is my pen tool. So, nawala na po ulit yung pen tool nyo. Again, it's caps lock. Press caps lock, babalik po siya sa ganyan. Caps lock po. You click on this. Okay. So, again, this is what we're going to do. Gusto ko po ng curve papunta doon, papaganon. Simple lang.
So, i-click ko lang po siya sa labas. Here. I-click ko po siya sa gitna. Kasi masyado po mataas. Baba ko lang ng konti. Hanggang dito lang. Ayan. Click ko po siya sa baba or sa labas. From the center po or any side in here. I-click ko po siya. Ayan. Kita niyo po line. Gumawa siya ng line. Pero huwag niyo pong i-release yung inyong mouse. You drag the mouse and it will give you ability or option para po gumawa ng curve. Ayan. Napansin niyo po, may curve siyang ginawa. So, inirelease ko po yung aking mouse. Pumunta po ako dito sa dulo. Ayan, pumunta po ako sa labas. Release po andito lang ako sa labas. Pag-click ko po dito, magko-connect po siya ng panibagong line. So again, you will have an option to make it curve. Ayan, depending on your preference. So I think I'm good with this. Okay, that one. This one. Click ko lang po siya dun sa labas. And this one. Okay, so meron na po akong shape. Pero ang gusto ko ay hindi black. Gusto ko pula. Ayan. So, alin ba yung mas darker? I think this one. Ayan. So, let's just assume that I would like to have this shape, which is a red one. Kung napansin po natin, kapag minove nyo po siya, ganyan ang itsura. Pero di ba sa Photoshop, the concept is, kung ano yung nasa loob ng inyong canvas, yun lang yung makikita. O, halimbawa, anything that is outside your canvas, for example, hindi na po yun makikita. Halimbawa, minove ko to. Yan, hanggang dyan yan. So, ang part na to, hindi na siya makikita. Ito lang, nasa loob. So, ang gusto ko lang naman is magkaroon ng simple curve there. So, iyan lang yung ipapasok ko sa aking canvas. So, that will be the one visible. Okay, selected po yung shape. Kung napansin nyo po, it converted into shape. And again, sabi ko po, for easy layouting, especially if you're a beginner, you right-click on this one and you rasterize the layer. So in that way, ganyan po yung magiging itsura niya. Pero siya po yung putol pa rin ganyan pa rin po siya. Ayan. So, ganito. Ayan, dito ko siya gustong i-position. Commonly, gusto ko magkameron ng white line dun sa gilid na yun. Okay, just ko lang konti May white line po doon ng konti. Ayan, parang guhit lang siya. Meron na po akong curve. Kung gusto niyo po, pwede niyo siyang gawin ganito. Duplicate the layer. Okay, here. Kung napansin niyo po, dalawa na po siya, right? I-hide ko po yung dalawa. Kaya lahat. So, matitira lang po is the duplicated part. Gusto ko ay blue na lang. Instead of white pala po is blue para mas makita niyo kung paano siya nangyari. So, since this one is already a shape, a rasterized one, and you look for your bucket, paint bucket, pwede nyo siyang pinturahan or pwede nyo siyang i-click para magbago yung kulay. Kaya lang, you need to make it sure na kapag nagawamit kayo ng bucket here, ay selected na yung kulay na gusto nyo. So for example, dinouble click ko po siya. Gusto ko po is this one. Yan, eto, medyo light blue. I'll click on OK. Kapag ako po'y bumalik sa aking paint bucket tool at kinulayan ko siya ng blue, kulay blue na po siya. Okay, ano pong gagawin ko sa kanya? I-click ko lang po siya si red at saka po si blue. Pansin niyo po, naka-show na si red at saka si blue. Pero si blue lang po yung nakikita nyo. Bakit? Kasi it is covering the red one. Magkapantay lang po siya parehas ng location. So anong gagawin nyo? I-click nyo lang po siya dito sa move tool. Here. Hopefully po nasusundan. Ayan. Ulit pa, sinelect ko lang po yung image niya or yung layer niya. I'll click on the move tool. Tapos kinilik ko po siya dito. And minove ko po siya ng konti pababa. Okay? Here. Minove ko po siya ng konti pababa. So yun, naandun na yung line na red. So ang gusto mo, ang gusto nyo kasi is yung blue ang inyong line. Hindi po yung red. So ang gagawin nyo lang ulit, puntahan nyo si pula or si red, i-duplicate it, i-duplicate your layer here, you put it on the uppermost part of your canvas para nako-cover niyo si blue at ang lahat. So, ang gagawin niyo sunod, i-drag nyo lang siya pababa. Ayan. So, mag-show po ng konti si blue, pero may effect na po siya na parang meron na siyang line doon. Kung hindi po kayo masyadong pabor sa kulay blue, puntahan nyo lang po ulit si kulay blue. Okay? I-hide nyo lang po muna to para makita nyo. So, selected po si blue. Gusto ko pala, puti lang sir. Ayaw ko ng blue. Click nyo lang po sa paint bucket. Gawin nyo siyang puti. Then, you show again those two. Okay. So, napansin nyo po, it's a white line. It seems to be a white line between those red shapes.
Right? Okay po. Next po tayo. Gusto kong maglagay ng picture dito. Sabi ko, this is my number 1 and I would like to put my promo here. Gagamit po ako nito, file. I'll click on place. Here, sa aking data, meron po tayong visual graphics and we have brochure, right? Kung napansin niyo po sa brochure nyo, meron diyang several options. So front, click niyo po yung front because this is my number 1 and I'll click on place. Okay. So kung napansin niyo po, ayan. Ito po, ang aking first image. Now, just to remind everyone, I definitely know na meron na po tayong idea about layering. So kung ano yung nasa taas, yun yung nakikita. So in this case, naandito siya. Pero ang our intention, dapat itong tatlong to ay nandun sa taas. Okay? Para lahat po ng image na gagawin nyo ay nandun sa ilalim ng line kasi this is your front design. So I will suggest you click on the 3 images or 2 kung ilan man yan and you go to image and you group them. Saan po ba yung group natin? Sorry. Layers. Group layers. Eto. Not on the image but on the layer. You group the layers or Control G. Okay, what will happen is that it will be contained in a folder para po isang image na lang yung inyong igagalaw just in case kailangan nyo po na gumalaw ng ganito. Now, in your front, commonly, kapag nakapag-paste kayo ng image and you would like to resize this one, halimbawa gusto nyo hanggang dito lang, pero gusto nyo yan, ganyan. Control P, tapos hanggang dito. Yan. Pero, kung napansin nyo po, lumagpas siya sa line, right? Ang ginagawa po ng iba, ito po, nakikita ko pong practice nila. Huwag nyo po itong gagayanin. Pupunta po kay Market Tool, tapos ikakat po yung part na dapat ay hindi kasama, and delete. Okay, so, i-rasterize ko po ito ulit, kasi it's a smart object. Yan, rasterize, I'll click on delete. Okay na nga naman po, naandun na siya sa part kung saan siya intended. Hanggang doon lang kasi yung dapat sa kanya. Kaya lang ang problema, what if you would like to move the image? Di ba putol na siya? So, instead of doing that, ito po yung aming ina-advise. Ay po di po ba meron tayong front image? Right? Sa ilalim po niyan, so technically I'll be clicking on the lowermost layer, which is my background. Tuturo ko pa sa inyo kung paano gumagamit ng clipping mask. Probably kung kayo po ay umattend ng Photoshop 1 natin with EryoTech, tinuro ko po doon kung paano gamitin yung clipping mask wherein there are letters, sa loob po ng letters ay pinapasok natin yung images. But this time, instead of letters, we will be using shapes. Okay? So this is my shape, rectangle. Yan. I'll make it sure that it's fill white without border. Gagawa po ako ng drawing from here, dun po sa line na ginawa ko or sa guide na ginawa ko, and there we go. Meron na po akong rectangle. Huwag niyo po siyang i-rasterize. Ano pa? Kasi gagamitin po natin siya for clipping mask. Now, what will happen? In my front, magkasunod po yung dalawa, the rectangle at the bottom and the picture at the top. You right-click and you create clipping mask. Okay. What actually happened is this. Kung napansin niyo po, naputol siya, right? Ano nangyari? Si image po, pumasok siya kay rectangle. So kung ano lang yung nako-cover na rectangle, yun lang po ang nakikita natin. So instead of i-cut ko po siya, gumamit ako ng clipping mask. So what's the good thing about using clipping mask instead of delete? Ito po. Kita niyo po si image, right? Kita ko si image. Kapag gusto ko po siyang i-move, yan, napapansin niyo po ba? Hindi siya lumalagpas sa rectangle, right? Pero pwede ko po siyang i-resize. For example, hanggang dito, ayan. Gusto ko hanggang dito. Let's control P ko po kasi gusto kong i-resize yung aking image. Ayan. So, napalaki ko po siya ng konti. O kaya po, napalit ko siya ng konti. Pero without the need to crop o kaya to cut or erase your image. So, ganito muna. For example po, this one. This perfectly fit for me. Gusto ko nakaganyan siya. But then again, gusto nyo galawin, okay po, as long as hindi kayo lumalabas sa triangle or rectangle na yon, pwede nyo siyang igalaw. No need to cut
No need to delete. Ayun po yung isang eksakto. Okay. So again, question po, sir, ano po yung purpose ng rasterize? Rasterizing po create rasters. So technically, when we mean rasters, it means that these are images that are being produced through pixels. Meron po silang pixel. Well, this one, the other one, commonly po kasi ginagawa sa Illustrator or vectors. Ano pa? Yun po ay curves and lines and points. Kahit po siya ay inyong i-enlarge, kahit po palakihin nyo po yun, walang pagbabago. Ganun po yung itsura niya. Pero kung napansin po natin, if an image is pixelized or if it's raster, okay, it is composed of millions of squares na iba-ibang kulay. Right? Kaya minsan naririnig natin, sir, yung image po, pixelated. Yes po. Lahat po ay pixelated po ang ating images. Right? So this is what we call by raster. So when you transfer it into rasterize or rasters, mayroon po siyang ganyan. Kung kapag siya po ay hindi na transform into rasterize, siya po will be a plain lines here. Kaya nga lang po, when we actually work with InDesign, we recommend that you put it into raster para po mas madali yung editing. Commonly po for non-raster, ito po yung ginagamit natin sa Illustrator. Ano pa? Okay pa. So balik ko lang po yung aking image here. So naigalo ko na po siya. Sabi ko po dito, what I want is my promo. Ano po ba yung promo ko? 50% discount on selected items. Okay? So, lagyan ko po siya dito. For example, text ko po siya. Ang size po, lakan ko na konti. Yan, halimbawa po, mega. Sir, bakit po puti? Palitan ko lang po yung kulay ng text ko. Kulay puti pa dito sa taas. Click ko lang po siya. Pili po ako ng, for example, is black. Yan, ito na po. Or red. Gusto ko medyo reddish ng konti. Depending on your preference. So, it's red like that. I would type mega sale. Okay, so I think I'm good with this. Ayan, so meron po akong mega sale dito. Ano po yung mega sale namin? So it's up to, type ko lang po yung up to. Okay. So up to, ayan. So, commonly po isinasuggest din namin that if you need to resize your text, for example, use different layers para po sa kanila. Kasi minsan, nagkakaproblema kapag nire-resize mo dun mismo sa lab. Though po pwede, kaya lang still, for easy navigation and easy working, nilalagay po natin siya separately. So up to, ito po yung gusto kong bigyan ng pinakamalaking emphasis. So 50%. Oh, ito po ay palalakihin ko. For example, here, malaki pa ng konti. Ayan. So medyo catchy na po siya. 50% off. Ito rin po yung ginagawa ng iba. Duplicate ko po to ha, para ganito rin po size. Alt, and I'll click down. Yan. Tapos edit ko na po siya. Nililiitan po nila. Ito, yung selected items. Para po ang dating sa customer, it's actually 50% off. Pero sa tunay, may disclaimer po dun sa baba na unselected items lang. And pagpasok nyo, uy, 50% off. Pero pagtingin nyo, unselected items lang pala. Di ba commonly nangyayari sa atin yon? And also, I would like to add yung another promo namin, file, I'll place. Okay, ano ba yung promo namin? Di ba meron pa tayo kanina sa desktop, gumawa tayo ng sorry. Visual graphics for brochure and boxing. Okay, I have here the free headset na gusto ko i-include dito. So masyado siyang malaki. So shift on your keyboard, precise po siya there. And here.
So same. Gusto ko po siyang lagyan dito ng free. So balik lang po ako dito, custom shape, and then I'll look for this. I would like it to be yellow. Yellow ba? Okay, yellow. And I'll drag this one. Okay, so ilalagay ko po dito again using my text tool. Nalitin ko mga konti. Okay. 8 for example, here, free for every purchase. Ayan. So I'll move this one here. Control P. Ayan. Para po may igalaw ko siya ng konti. So paano sir siya ginalaw? Dito po sa gilid. Lagyan lang po ng konti. Magbabago yung kanyang arrow and it will enable you to somehow igalaw siya. Tagilid ng konti or rotation. So yung pre, gusto ko lagyan ng konti pang emphasis kasi ito yung aking gustong bigyan ng emphasis for my client. So kung gusto niyo nasa loob na siya lahat, there we go. Here. And this one, kung gusto niyo medyo malaki ng konti, there we go. And, sorry, before makita. Control P, again, shift on your keyboard, don't forget to click. Okay. And enter. Okay, there we go. So we have here a mega sale promo. Up to 50% off on selected items with free headsets for every purchase. So technically, this is my back. This is number 6. Ano ba? Just make it sure that it is under the group 1 layer for design para po pag pumasok doon is wala tayong problema. Now, dinemonstrate ko kanina kung paano siya ilalagay sa isang clipping mask. So instead of doing the same process, since naturo ko siya kanina, gagawin natin siyang mas mabilis. Sa halip na image pa yung inyong ilagay, gawa na kaagad kayo ng rectangle. Here, rectangle again, it's any color. I always prefer white, no stroke. Ida-drag ko lang po siya mula dito, papunta dito. Ayan. So already have my rectangle. Tapos, since highlighted siya, ang next object nyo po na ilalagay ay dun sa taas niya pupunta. So, sa halip na magpalipat-lipat pa kayo, you already have your rectangle. I'll click on this one, file. I'll place. So, in this case, meron po ako number 6. Ang akin number 6 ay yung map. Pinasa likod ko po ay yung map. I think meron po kayong file for map. Meron po. Ayan, this one. This is for map. I'll place this one. Let's just assume na ito yung map namin sa Google Map. Okay, so para makita nila, here, enter. Kung napansin nyo po, pwede pa ulit silang gumalaw or lumabas ng rectangle mo. But then again, if you click, okay, this one, clipping mask, it will be contained only on the rectangle that you created. So hindi siya makakaabala dun sa iba. Ano pa? So let's just assume I have it here. And I'll be creating my third one. So, paano po yung third again? Gawa ulit po ako ng isang rectangle. Ayan, here. Tapos siguraduhin po na nasa ilalim kayo noong group 1. So, I'll click this one. Here, this is my rectangle. I'll place the image file. It's file, place. And I'll look for my number 2, which is my best seller, this one. Okay. Place. Okay. Kung napansin niyo po, nasa gitna siya. Nakakabala siya doon sa iba. Probably, meron po magko-comment or gumagamit po na dito. Instead po, di ba, there's a rectangle in here. And a rectangle that will be used for clipping mask and the object. So instead po of doing that, dito, right-click, tapos po, create clipping mask. Ang ginagawa po nung iba, pwede rin po ito, you press on Alt on your keyboard, tapos igalaw nyo po siya dito. Kung mapapasin nyo po, magkakameron siya ng arrow down together with a square. So, ibig sabihin po nun, when you click,
it will create a clipping mask effect. So I'll click this one. Yun. Same process po. Ano nangyari? Sir, wala po nangyari. Meron po. Kasi nasa gitna siya here at yung clipping mask natin is just the box. So yun lang kayang i-cover ng box ang ating ilalagay. So Control T, for example, and you would like to increase it further. Ayan. Shift on my keyboard and enter. Okay, so I already have three basic phones here, the Masail, the Maps, and the bestseller. Kung napansin niyo po, nilagay ko lang siya dito kasi sa phone, para magandang itsura. Para po mag-itsura talaga siya ang smartphone. Okay po, kasi we're dealing with smartphones. So for example, this one, gusto ko lang ilagay sa part na to is this. File, I'll place the logo of the company, which is on my desktop. CP logo, I'll place it here. Okay. Now, ito po yung tatandaan natin. Di po ba? Nasa ilalim siya, right? We group together those images that we would like to make as a design. Naka-group 1 po siya. Pero this time, ito po, gusto ko ay nasa taas siya. So ang gagawin nyo lang, doon nyo po siya ilalagay, ipoposition nyo po siya, anything. Sorry pa. Anything that you would like to be positioned above that group, ay i-drag nyo lang pataas. Or kung hindi man, kung nahihirapan po doon, i-drag po natin yung group pababa para po lumabas yung CP doon sa taas niya. Right? So again, principle, kung ano yung nasa top, yun po yung makikita. This time, gusto ko po siya ay nasa taas. I'll convert it to something a bit smaller. And this one, the company name here. So 10 points will do. That's CP complete package. I'll Control A, highlight ko po yung text. Palitan ko po ng kulay kasi hindi siya mabasa. Gawin ko po dito is black. I think I'm good with black. And palihin ko lang po ng konti yung size kasi naka-10 siya. Ayan. So I think we're good. I-click ko lang po siya and I'll move it here. Yeah. So I have a logo. I have here the name of the company. So these are the information that they need to know, the map. For example, you may wanna or want to put some information here like contact details. Okay, so any information that you would like to include for the sake for this activity, lagyan ko lang po siya ng contact details and this one. Okay. So halimbawa, ang gusto kong i-feature dito is ano ba yung special specs nito or specifications, special features. And so features again. I'll click on features here. And I'll add some text in here. For example, let's just assume ito po yung kanyang laman. So, ulit po, pag nagpi-fill po tayo ng text, you go to type. Highlighted po yung iyong type tool. You go here, inside your text tool or text box, you go to type and you paste Lorem Ipsum text. Okay. So, yan lang po yan. Minsan, ang ginagawa po ng iba, naglalagay na lang ng kung anong text ang gusto nila. Minsan, letters lang. Pero I suggest you use that kasi those are preferred letters that would probably like work. Basically, like sentences or paragraphs. Okay, so we have here the front page. For example, I'm done with this. Okay, Windows, I'll go to layers. Okay, napansin niyo po, nasa gilid siya. Pero ang gusto ko po is mawawala yung guides niya para makita ko is ano ba yung itsura niya kapag wala siyang guides. So dito po sa view, click on extras again. Yan. Ito na po yung itsura niya kapag wala siyang guide. However, kung napapasin nyo, it's basically plain. Parang plain lang siya, sir. Gusto ko medyo may konting 3D effect para magmukha siyang folded. So balik po tayo dito. Okay, on the uppermost part or layer of your document here, gawa po ulit kayo ng isang layer. So layer, new, another layer. Yeah. Here.
Kita nyo po, it's a blank layer na nasa top. Pinakataas po siya. Babalik ko lang po yung aking guide. So that's view, extras. So babalik po yung aking guide. So ano po yung gagawin ko? I will create a simple 3D effect para magmukha siyang folded. Halimbawa po, this one. The layer, selected po yung aking blank layer. Pupunta ko sa aking market tool. Okay, this one. Nakita nyo po ba? Ayan, wala pa po akong ginagawang effect. Just a layer 1 here at the uppermost part. So what I will do doing is this. Pupunta ako kay market tool. Okay? With my market tool selected, gusto ko i-select yung area na to. Yan, the first one. Selected po siya. Si market tool po, hindi siya lalabas ng canvas nyo. Okay po? Pero ang gusto ko dyan, lagyan siya ng simpleng effect lang. So, kung familiar po kayo sa gamit ng gradient tool, pamali po, nandito po sa part na to, gradient tool, paint bucket po, tsaka the 3D material drop tool. Sama-sama po sila. So for the meantime, I'll be using this gradient tool. And ang gusto ko po yung pinaka-simple black and white lang. Ayan. Doon sa taas, ulit. Gradient tool, black and white effect po dun sa taas. Click. So mula po dito sa line na to, papunta po dun sa gilid, idadrag ko po siya. Ano pong mangyayari? Yan. Napansin niyo po ba? Gumawa siya ng isang effect na katulad yan. So it's just black and white. Ulitin po natin ha. So mula po dito, any part here, or gusto niyo dito lagpas ng konti, yan, pwede po siyang gawin. Okay? So nagkaroon po siya ng black and white effect. So anong gagawin niyo sa kanya? Yung kanya pong opacity, okay, this one, kung napansin niyo po, halos nawala na siya, right? I-convert niyo po siya or i-set niyo po siya sa 10% lang. Okay. Let's just, for example, let's 10%. That's one. Okay, so, okay na po ako sa 10%. Balik-ulit ko kay market tool. Selected pa rin po yung layer 1 ko. Okay, I'll click this. Doon naman po ako sa gitna. Pero layer 1 pa rin po yung ginagamit ko ha. Punta lang po ulit ako sa aking gradient tool. Where's my gradient tool here? Same, selected po yung black and white. I-drag ko lang po ulit siya dyan. Okay, kung napasin niyo po, naka 10% na siya, right? Kasi naset ko na po siya for this layer. So I'll be doing the same process. I'll click on the market tool again. I-drag ko po siya sa last layer ko. And then what I'll do is click on this one. Then there, I'll be dragging it here. Okay. Ano po yung nangyari? Commonly po, pag tinanggal nyo to, view, it's extras here. Yan. Kung napasin nyo po, parang nagkameron siya ng folded effect. Right? Nakita nyo po ba? So instead of just a plain brochure na commonly ginagawa sa mga word processing software, if you use that simple tool, the gradient tool, and this one, the simple layer black layer, napasin niyo po na medyo nagkameron siya ng tupi. Yan, para siyang nakatupi dito, though hindi pa naman talaga siya natutupi. Right? So, ganun lang po yung ginagawa natin. So, like for example, again, this is my page 1. This is 1. Again, ulitin ko pa. This is 1. This is my number 6. And this is my number 2. Right? So, this is my best seller. Minsan nilalagyan po nila for example dito, bestseller para lang po ma-distinguish that that's the feature. Now, I'm done with the last one. Okay. Sorry, first one. This is my outside. And basically what I would like to do is the other side. So ganoon din po yung gagawin yung process. 'Di ba sa aking PowerPoint, ginaya ko lang po siya. Okay, here. Same yung pong design sa inside. Then 3, 4, 5, mabilisan lang po. Phones. Okay po. Mabilis lang po itong gagawin ko. Kasi same process lang po siya. Para lang po ma-demo ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Pero ang gagawin po natin is just the front. Ano pa? So halimbawa, file, I click on new, and then we have here 8.5 by 11 again. What is 11 by 8.5. Minsan po siguro medyo mabilis po tayo ng konti, especially for those na bago po gumagamit.
Pero as much as I want po, gusto ko po ma-cover yung mga topics para po later, kung hindi man kagad siya nasundan, mabubuksan niyo po yung recorded file para po magawa niyo siyang lahat. Ay, kung may oras tayo, gusto ko talagang i-share lahat. Pero dun po tayo sa cover muna ng ating task for the day. So it's 8.5 by 11 again, 300 and CMYK color. I'll click on OK. For example, same design po yung gagamitin ko. Bilisan ko na po to ha kasi same process lang po. Ginamit ko po si pen tool. Then nag-click po ako dito. Here. Yan. Then I'll click it here. Click ko po siya hanggang sa dulo. Okay, so it's a shape. Definitely, I want it to be red. This one. Okay. I have the red one. And I'll rasterize this layer. Okay. So hahatiin ko ulit po siya sa tatlo. View, new guide, that's vertical, right? That's 33.33%. I'll click OK. There we go. Image again, file, new guide, that's 33.33%. Okay. Sorry, there's something wrong, right? It's 66.66%. Since kapag ang ginamit ko po ay 33.33 lang, from the side, ko-cover niya lang ulit yung existing. So, 66.66%. Gusto ko po itong i-duplicate. Right-click. I'll duplicate this image or layer. Okay, I have it duplicated. Here, I'll change it to white. The white is selected. Then I have here my gradient tool or paint bucket tool. Here, it's white. Pero siya po ay dapat nasa ilalim nito. Okay, so white, selected. Using my move tool, I'll move it a bit. Here. Okay, that po siya nasa taas. I-adjust lang po natin. Nasa taas po si white. Ayan. Adjust natin ng konti. Ayan. Okay. Duplicate natin si red. Again, right-click and duplicate layer or Control-J on your keyboard. You position it right at the top or at the bottom if you want. Here, okay? Tap po siya para po ma-move natin siya down. Ayan, para magkaroon ng effect. Same process po yung gagawin ko. I'll create this one. I'll group this 1, 2, and 3 using my layer and group layers. Okay. So under this one, I'll create another rectangle. Same concept lang po gusto ko lang pong may turo. That's 3, 4, 5. 3, 4, 5. So any information na ilagay nyo dito will be basically works. Okay. So I already have here my rectangle. Huwag niyo po siyang i-rasterize kung gagamitin mo siya for clipping mask. So I have here my rectangle. I'll place file, place. Di po ba siya ay number 5 ko? So in my images, I'll click on, okay, this one, visual graphics, then have brochure, right? So 3, this is my number 3, 4, and then 5. So I'll go for number 5. Okay, 4 and number 5 is the same. So we're gonna use number 6 muna ba? Or image number 4. So 5, I think I'll place this one here. Okay, so masyado siyang malaki. So again, you move it here out on your keyboard. Magbabago po yung itsura niya kapag nilagay niyo siya sa gitna. Okay, so out again on your keyboard. Pag pumunta po kayo sa pagitan ng dalawa, nagbabago yung cursor, you just click and there's a clipping mask effect. Okay, if you need to move this one, no problem. As long as it's within your rectangle. So you might provide details here. Kulang siya sa taas. Control Tango on my keyboard and then enter. Okay, so balik lang po ulit ako. Same process po tayo. Gawa po ako ng rectangle here. Over here, I'll file, place my image. I think I have number 4 probably, pero the same siya. I'll use number 6. Okay, I'll place it here.
And nandiyan siya. Yun lang gusto kong makover. Again, enter muna po para mawala yung bounding box niya sa gilid. Alt po siya, and then you click it here, you create a clipping mask. So if you would like to move again, no problem. Resize, control tango on your keyboard, and you resize your image, right? Okay, so same. No, rectangle, I'll create the last one here. Okay, it's rectangle here, file, I'll place, and I have number 3, right? Okay, number 3, that's basically number 3 here. Okay, here, there we go. Nagagalaw natin pero it is disturbing other images. Again, like other process, katulad po ng ginawa natin kanina, you just alt on your keyboard, position your cursor between the image and your rectangle for clipping mask, and you click. Okay, there we go. So we have here the details. Okay, so we have here the pictures. Probably it's either you put something in here for text, or halimbawa lang po, dito na lang natin nilagay yung text. Ayan, dito. Halimbawa, these are your details. So I'll type, please, leremepso muna pa. Okay, here. So since my details should be above my group, napansin niyo po, wala po siya, hindi siya makita kasi nasa ilalim siya ng group ng ating design. So itataas ko lang po siya doon. Ayan. Okay. Kung hindi po nagkakaproblema, ganyan, tulad yan, ayaw siya mag-drag, nahihirapan. So ang gagawin ko na lang po, instead of moving it at the top, I'll move this one below this one. Okay, so these are, for example, the details. Alt click ko po na lang muna. Naka-alt click. So you will have details for your phones. That this is 3, 4, and then 5. The details are located here or any place here that you would like to use. Okay? And tatanggalin ko po na po ulit yung guide. View, extras. See? Napansin po natin, it's somehow 3D-like here kasi putol yung image natin. Pero sa baba, it's very plain. Going back to the same process, I'll view, I'll click on extras para alam ko lang saan ako position. Right at the top, uppermost part of your layers, you create layer, new layer. There we go. And we have layer 1. Layer 1 is blank. You go for your market tool here. You drag it here. Okay. And you use the gradient tool. Gradient tool, black and white lang po dun sa taas. Drag. Tapos adjust nyo po. It's either the opacity and saturation. Commonly, I go for opacity. And usually 10% lang pa para hindi lumabo yung image. And, okay. So same po. Gagawin ko siya dito. Sorry, not this one. But I'll create my market tool right here. Okay. Then I'll use this. This one. There we go. Right? Naka 10% na po siya doon. Automatic. Kasi same layer po. I'll click this one here as well. And I'll use this gradient tool. And I'll do the same thing. Now, napansin nyo po, when you click on, again, the extras, there we go. There will be an effect like it seems that it is folded, though it's not. And it will give you somehow a better look or a better presentation for your brochures. No, technically, hindi lang naman po siya para lang sa brochure. For example, may gagawin ka for a company or something. For personal use po. For researchers, commonly, we're distributing flyers din naman po about our research, right? So having that knowledge on how to create and how to divide Canvas into several parts will definitely give you advanced knowledge on how you're going to use it. Kapag alam mo siyang gawin, madali lang gawin yung mga bagay-bagay. Honestly, pag bigyan ka nga ng concept, yung layouting lang gagawin mo, sobrang bilis. Right? And honestly speaking, sa totoo po, it took me years para pag-aralan lahat ng to. And nakakatuwa naman po, hopefully, nabigyan ako ng chance na ganito, na ma-share ko siya sa loob lang ng 6 na oras. So in that way, katulad ko po, commonly, honestly speaking, medyo advanced po ako ng konti kumpara po sa common teachers when it comes to Photoshop.
So it's a big advantage for me. Malaking tulong po siya sa akin. Kasi makikilala na ako, nila ako because of that. Skilled po ako. Ayan, ganyan yung magiging style po natin. So since alam niyo yung process, probably you will not be just a step ahead of some of the teachers or some of your colleagues or workmates, but it will definitely several steps ahead. Ano po, hopefully po ay inyo pong na-catch yung ating mga gustong i-impart sa ating mga kasamahan. And I, yes sir, okay po. Kaya-kaya po siya for 5 minutes. Okay, balikan ko lang po to ha. And medyo hindi po nagpa-function ang aking PowerPoint presentations. Ayan, here we go. So for activity number 5, okay, simple lang naman po yung instruction so hindi ko siya ma-play. Gawa po tayo ng isang simpleng trifold brochure. Yung front lang po, yung 2, 6, and 1. Using just the same concept. No need na masyadong maging complicated. It's just that gawa po natin. Mahalaga po is may apply natin. Okay, sige po. Sir Ed? Yes, sir. Okay yun, sir. So I think everyone will, yes, sir. I think everyone will agree po na assignment na lang po natin to since it is recorded and you learn the concept. Medyo matagal-tagal po siyang gawin. Assignment na lang po so we can proceed para makover po natin yung last topic. Ano po? Pero I'll be out for a minute. Ako lang po ay mag-water break. Mabilisan lang po. Ayan po. So, assignment na lang po yung trifold Brochure. Ayan po. So, sa output naman po, kahit any of the activity na pinagawa ni Sir, i-accept naman namin yon. Nagtatanong kung ilan yung ipapasa. Isa lang po, okay lang po yung isa. Opo, as long as PSD, naka-Photoshop document siya. Ayan, para makita din namin. And then, may tanong si Ma'am Lorena, parang pwede ba tayo magkaroon ng workshop pagbuo ng infomercial? Sige ma'am, we will try our best para makahanap tayo ng uh, suitable or expert pagdating sa topic na yan. Ayan po. And, ayan po. So, again, no, ang gusto lang namin dito, mag-gaining yung skills. So, sana ma-practice nyo to. And then, later, ibibigay namin yung recording. Okay? So, ayan po. And, at the same time, um, take advantage ko na rin siguro tong konting break na to for those na parang hindi umabot dun sa InDesign, you may also, um, avail yung offer namin na exclusive replay for InDesign wherein we converted the plain PDF module into an interactive module. So, napakaganda nun and ang feedback from that webinar is talaga namang napakaganda at magagamit daw nila to sa kanilang mga new normal setup sa classroom. Ayan po. Sir, nandiyan ka na po? Sir Ariel? Ayan, so wala pa yata si Sir Ariel, no? So, through email po namin send yung recording. Ayan po, yung ginamit ninyong email, yun din dun po din namin send. And later po, ide-demo ko kung paano nyo i-claim yung unang yung isang e-certificate po ninyo.
Ayan po. So, sana hanggang huli kasama po namin kayo. Ayan po, for the further announcement and instructions po. Okay, sir. Hello Ayan. po. Ayan, sir. Sige po, sir. Ayan, sir. Sorry for that po. Medyo nauuhaw po. So we're going to proceed with the last topic. Sabi nga po ni sir, assignment na lang po siguro yung ginawa natin. Ano po, yung gagawin natin sa ating last two topics para po ma-cover natin lahat. So the last topic that we're going to talk about is basic web layouting. Again, it's layouting po hindi po siya creating a website po talaga. But definitely, if you do have a customer or a client na nagpapagawa po ng ganito, kadalasan po, isang package po siya. Sila po ay nagpapagawa na rin ng isang website. Ito expertise to ni na Sir Ed. Now, this time, we're not going to create a website, but instead, what we're going to create is um, a layout. Okay, a layout or a design. It's just a design, not totally, sorry po yan. Not totally a website. Okay po. So, sisimulan ko po ang paggawa dito. File. I'll click on new. Okay. Commonly, if you are designing things for website, instead of pixels or instead of inches, ginagamit po nila is pixels. And there is a conversion. Kaya na lang po kadalasan talaga for website like this, specifications especially, ang ipinagagamit po natin is pixels. Minsan nakikita natin, it's 1080 by 720. Di ba ganun yung mga resolution na ginagamit natin? Okay, commonly resolution is somehow low, pero yung pixels po natin for size, it's 1080. Okay, I'll be using this one. It's 1080 for the width, and the height is a bit smaller. That's 720. Okay pa. Now, for example, in examinations, test naman yan, or other examinations for visual graphics, ang ipinapagamit po nila ay depende po sa kanilang preference. So, most likely it's 1080 by 720. Pero kung gumamit kayo ng iba, you just know how to adjust. Ano pa? It's RGB. Okay, I'll click this one. I'll click OK. Now, basically designing a website ay parehas ang pagawa ng tarpaulins. Okay, pero digging it deeper into creating website design, ay medyo mahaba-haba pong lecture yon. Medyo mahaba is a complete course. However, today, what I will be demonstrating is how to create a very simple main website. Ano pa? For our clients. Since kanina nakagawa na tayo ng logo, nakagawa tayo ng brochure, nakagawa na rin tayo ng packaging, and almost everything for our client. Ito na lang yung kulang, gawin na rin po natin. So file, I'll place an image here. So which one is my image? Web page main. Okay, you click on the web page main and paste it. Okay, here. For example, ang gusto ko lang pong website ay very simple. Isang website na ang image lang, instead that sobrang dami, is just a single image like this. Okay po. So, I'm good with this. Ganito lang pong kalaki ang image na gusto ko. There we go. And ano ba yung laman kadalasan ng mga website na meron tayo? Depende po sa gusto ng client. Halimbawa po, ang gusto ni client ko is very simple lang. Sir, gusto ko yung simple-simple lang na kung maling nakikita rin nila sa other websites. So I will create a picture like this. It's from our client, for example. Then gagawa po ako ng isang rectangle dito. Here. Okay. I want it to be blue, for example. Yan. Blue na lang po ang aking gagamitin. Or if you would like to get some color from the picture itself, halimbawa po, gusto ni client kaparehas ng kulay ng smartphones na to. Yan, yung part na yan. So punta po kayo dito kay eyedropper tool and you click it here. Ayan. Para po meron tayo ng sample point there. So basically, when you create this one, nakagawa na po kayo. For example, i-rasterize na lang po muna natin. Rasterize or layer. Yan, para hindi na po tayo malito. So it's blue. And I was able to choose a color from my picture. Kulayan ko na lang po siya ng bago. So I'll go for my paint bucket tool and color this one with what I want. Now, ano po yung kailangan ko?
in my drawing earlier, sabi ko, balikan ko po yung drawing kasi it's conceptualization, applying it. Ini-apply po natin yung ating conceptualization or yung ating idea. Ang gusto ko sa aking website, okay, here, may logo po ako doon, a company name, home, phone, accessories, and contact us. Tapos may image po sa gitna. And I have here the details. Now, i-apply ko po siya. I'll go for this one, file. I'll place my logo. Ang logo ko po is sa desktop, right? CP logo here. I'll place this one here. Shift, drag. Okay, enter. Then, I'll move it here. Halimbawa po ay gusto ko mas visible po siya ng konti. Ilagay niyo po ng double click. Okay, layer style. Then we have the stroke. And I want it to be white, for example. Para po mas makita natin. Okay. Anything that is lighter. Okay, there we go. So nakikita po siya. Adjust nyo po ng konti if you would like to make it a bit bigger. I'll click on OK. Okay. Now, ano nga po yung kailangan natin? Sabi ko po kanina, what I want is a company name. Ang kulay po is puti. Palitan ko lang. Okay. Ito. Anything here. Or kung talagang gusto niya yan. Okay. Yan. So, the company name again is CP Complete Package. Here. I'll move it here. Kung medyo maliit po, pwede natin i-adjust ng konti. For example, okay, there we go. So, hindi po kailangan masyadong malaki kasi you do have the logo. And there are some information that I would like to place in here. For example, I have home. I'll go for my text tool here again. I have here home. There. This is home. Lakan ko po ng konti Yeah, there we go. So I think I'm good with home. I'll Alt, then click, then drag para po ma-duplicate siya. Alt on your keyboard, click and drag without releasing Alt. So this is phones. Phones. Alt, we have here accessories. Okay. There we go. Here, I'll click again and the link for contact us. Okay. For example, these are the things that I would like to be included in my website. Ito po yung gusto nila. There we go. Just position it here. Commonly, gusto nila may separator. So pupuntahan niyo po ulit itong area na to. Di ba? This is a rasterized rectangle. Yan. Kung nakita po natin, it's a rectangle selected. Punta lang po tayo dito kay Market Tool. Lagyan po siya ng separator dito sa gitna. Yan. So highlighted na po, for example, si Market Tool here. Gusto ko po siyang i-delete. I-click lang po yung delete. I-move ko po siya doon sa gilid. Mali, ganyan, ang gusto natin. Nakahiwalay sila from each other. Okay, there we go. So instead of selecting another one, pwede pong gamitin nyo po yung arrow right and left to move the market tool. Pero pwede rin pong gamitin nyo siya manually. So another text will be assigned here. Halimbawa po, this is about us. Puti po siya, palitan ko po siya ng black or anything that is darker here, there. So about us. There we go. At the top, I'll click on it. Dito po. So this is sign in or sign up. If there are websites that require signing in and signing up, for example, sign in or sign up for membership, for example. And the last one is help. Okay, halimbawa po meron details dito na
Pwede kayo magbigay ng assistance whenever they search. So, pwede pong gumawa kayo dito ng help button. Okay. But then again, it depends on the preference of your client. So, I have here my rectangle image and those clickables that I would like to have at the top. Commonly, meron pong taglines kung merong pinilalagay si client. And another one, ang gusto ko yung simple lang, yung may arrow dito at may arrow doon, tapos nagpapalit na sila. So, saan ko ba siya makikita? Punta kayo dito. Okay, sa tool natin, sa custom shape, there is a custom shape here. Okay, you look for arrow on these settings, right click, and you look for arrows there. Okay? And pag na-click nyo po yung arrow, makakakita kayo, I want this one. Okay? Gusto ko po siya ay kulay blue. Yan. I'll click this one here. That's for next. And napansin niyo po, it's a shape. Again, as advice, rasterize niyo na po yung layer and double click for stroke. Gusto ko po meron siyang konting stroke, like for example, kahit puti lang. Okay, okay lang. Puti po. Yeah. Or anything that's light. Yeah. Click outside, that's 4. Okay. I have here my arrow here. And I'll write using my selection tool or move tool, Alt, and click here. And Control P para po ma-flip nyo siya horizontally. Flip it there, and then you can move it here. Okay, here we go. So, apply. So, meron na po kayo dito. Commonly, eto nakikita natin to. Bigyan ko lang po siya ng emphasis ha. Normally, may ganito tayo nakikita. Gusto natin, whenever we move our arrow, meron po ditong maliit na bilog. Halimbawa, dito po. I'll go back again to my tool. This time, I'll use ellipse. Here. Okay. I'll draw this one. So, ano po yung kulay niya? Okay. Gusto ko po is brown. Here. So, isa po siyang kulay brown. Double-click ko po siya. Rasterize ko po ha. I-rasterize po natin para mas madali. Rasterize the layer. Okay. Now, siya po ay bilog lang doon. Kung gusto po natin, for example, siya lagyan ng konting border, let's stroke again. Let's make it black. And 2. Konti lang. Okay. Now, every time we move this, di ba commonly, lumilipat siya yung kulay. And once selected, siya yung pinaka-highlighted. So, Alt-click ko po siya using my move tool. Alt-click here. Alt-click here. Alt-click here. Okay. So, ang kulay niya ay nakadepende yung darkness, right? So, halimbawa, I'll click this one. Probably, ang kulay po nito ay pwede nyo gawing mas lighter. Halimbawa, this. Kung 150 po siya, gawin nyo po siya, for example, 90% lang or 90%. Okay. So, 75 lang po siya, for example. Okay? So, mas malabo po siya ng konti doon. And then, eventually, everything will be applied para mas lumabo po ito. Pero, commonly, ang ginagawa po, pinapalitan siya ng kulay. Pumipili po dito, tapos pumipili ng mas lighter na kulay. Okay. Again, that's the concept. So, when you move this one, nagbabago po yung kulay ng mga dots na nasa ilalim. And also, you would like to add some details here at the bottom. May space kayo dito. Gusto natin mag-draw, for example, ng another rectangle, and you put some details in here. And same, ayoko po nung black. I'll rasterize this one here, and I'll look for the same color. Ang gusto ko pa ito, so I'll go for my dropper tool, and this one, and then eventually, I'll use my paint bucket tool to paint it with that one. Okay, so this is how it goes commonly. Now, ito yung uso ngayon, kadalasan may ginagamit pa silang ganito. Yan. Lalagay sila dito ng isang rectangle na kulay puti. Commonly, that's white. Yan. Tapos, wala po siyang stroke. And pinapalitan po either the fill and the opacity para magmukha siyang malabo. Yan. Tapos,
Meron po siya ditong type. Sige ba, I'll click this one. Nakalagay po dito is type here to search. Okay. So po, ito po commonly na andyan siya. It's a text na kung ano man ang kulay na gusto niyo. I'll use black here or dark colors like that. Kung masyado siyang visible, pwede rin niyo pong i-adjust yung kanyang opacity. So that's too small. Type here to search. There we go. But that's masyadong maliwanag or masyado siyang malinaw. Normally, it's somehow na hindi malinaw kapag nakita niyo sa website. So, yeah, ganyan. It's just a guide. Type here, and there we go. You have your website. Commonly, nilalagyan dito ng icon ng search. Let's check. I think meron tayo dito sa ating test one. Okay. So, I'll check if we have something here on a magnifier. Ganyan po ako. Check natin kung mayroong magnifier dito. But just in case, commonly, it's to be downloaded. We're going to look for a file. And it will be, okay, we have one here. Okay, there we go. And search. Yeah, for example, this is your website. So, technically, ganito po yung ating ginagawa. Merong information dito. Dito, mga details po dito. Details. So I'll place something in here, type, paste Lorem Ipsum. Okay, so for example, those are my details. Palitan ko lang po ng kulay into white. Okay, here. There we go. So that's basically how you design a simple layout. Kasi po pag pinasend po natin siya sa customer, it's not really that they will be asking you to check if the layout or check if the actual website will be working. But instead, kung gusto lang nila yung appearance, o ano yung itsura ng kanilang website. Because there will be someone, other experts who will be working on the website provided that you were able to make one design. Ano pa? So wala po siyang coding, wala po siyang kahit ano. It's just basically a website, itsura. Okay? Yung itsura ng website, kapag siya ay ginawa, yun lang po ang ginagawa natin for the meantime as graphic artists. So there are IT experts who will be putting codes and everything in here, like katulad po ng mga Sir Ed na expertise po talaga ay ICT. Yan. Sila po yung gumagawa ng mga ganyan. Pero for our part as graphic artists, it's the design. And at the same time, in examinations probably, if they will be asking you to create websites, basically it's gonna be designs. Not totally like this one. Definitely, if they will be asking you to work on a different size, then that's it. However, if just in case ganito yung size ibigay sa inyo, at least how you know or you know how to work on this. Okay? So you're going to save that file either PNG or make it CMYK or JPEG kung siya ay ipiprint. Pero commonly, it's being sent, kaya naman po PNG yung ginagamit natin as a file name. Okay po. So, I think, sir, we were able to cover the last topic. Commonly, kung nakita po ninyo dito sa aking drawing, yan, ito po yun, right? So, may logo po ako, may company name. So, those are clickables. May image po ako. Then, search here and the details. Kung napansin po ninyo, sa sobrang, sobrang pangit po ng mga drawings ko dito. Yan. Ito, yan, lahat. Pero from that scratch, from that drawing, the simple idea, ay kinonvert natin siya into something using Photoshop, into something na magugustuhan ng marami, especially our clients. So hindi lang siya natatapos sa basic layout. So sa simple drawing lang, nakakagawa tayo ng sobrang daming katulad po nito na una, personal knowledge na magagamit for personal and professional growth. At the same time,
pwede pong magamit sa mga businesses if you're planning to create one or if you're already on the part or on this field wherein kayo nag-o-offer na po ng ganitong klase ng services. Okay? I think I was able to cover all topics that I would like to cover for the day. In case po, for example, meron pong nagpagawa pa rin po halimbawa ng tarpaulins. So basically, it's the same. Ano po, sizes lang yung binabago. So depende po sa kung ano ang gusto nila. Pero the concept, the process will be the same, but the sizes will be different. Okay po, hopefully po may natutunan po kayo sa akin for yours for the 6 hours. I think Sir Ed, I was able to cover the topics that are intended for the day. Po ba yon sa inyo? Discuss ko. Ayan, para sabay-sabay tayo makuha na natin yung isang e-certificate natin. Ayan. So now I think I need to share my screen. So here's my entire screen. So nakikita ko yung mga thank you ninyo. Ayan, so napakadami. Sobrang sulit daw yung 200 pesos. So thank you naman po. Ayan, so siguro i-share ko lang yung aking PowerPoint, no? So again po, sana do not forget to um, like our Facebook page, subscribe sa aming YouTube channel. Usually yung mga free website po, free webinar po namin ay nandoon sa aming YouTube channel. Ano po? So, paano ba siya pupuntahan? Um, Navigate nyo lang po yung inyong browser. Punta lang po tayo sa ating uh, www.youtube.com/eriotech. Ayan po, sa mga hindi pa namin subscriber dyan, subscribe na po kayo. Ayan po, and napakadaming website, napakadami pa po naming available na webinar dito na libre. So actually, nandyan din po yung mga Photoshop. Ayan po. So don't worry, sisend namin yung link ng Photoshop 1 tsaka Photoshop 2 dun sa sending para sabay-sabay na may isang email na doon na ikaw na lang bahalang mag-navigate. Ayan po. So next po ay ang next po natin ay ayan po. So sana suportahan nyo rin yung aming campaign, yung Say No to Plastic Straw Advocacy namin. Ayan po. So sana mabawasan yung ating mga single-use plastic. So sana makasama namin kayo by using the hashtag Say No to Plastic Straw. And yung alternatives na pinopropose namin sa mga participants and viewers namin na gumamit na lang ng reusable metal straw instead yung traditional plastic. So gamit tayo nito kasi nahugasan to. Environment friendly to and eco-friendly, ika nga sabi nila. So maraming kulay yung available, and if interested po kayo, punta lang kayo kay www.shopee.ph/eriotech o kaya message nyo po yung aming Facebook account, www.facebook.com/eriotech. So napakadaming kulay, metallic collections, tsaka yung ceramic collections namin, and yung mga new arrivals namin color, yung mga white combinations. Ayan po. So again, maraming salamat po kay Sir Ariel Vergara, no, sa kanya namang napaka-genuine na tulong sa atin. Although may konting learning investment tayo dito, pero I think ang laki nung mga shinare ni Sir Ariel na talaga namang hindi nyo basta-basta makukuha sa iba-ibang training to. And napaka-practical nung mga sinishare niya na pwedeng magamit sa skills sa field nyo, sa education, pwede nyo gawin pang freelance. At the same time, kung nagbabalak kayo mag-take ng Visual Graphic NC3, eh, magiging confident kayo. We're not saying na lahat ng tinuro namin nito ay ganun-ganun din yung gagawin sa assessment, pero hindi namin alam yung kasi TESDA may hawak nun. Disclaimer lang po. Pero at the same time, ito na yung parang stepping stone nyo na pagka nagawa nyo lahat dito, I think we assure you na yung confidence nasa inyo na when taking up the assessment sa TESDA. Ayan po. And next po, for those na interested din, no, yung kung na-miss out yung interactive module development using InDesign, I think
yung iba parang naka-attend na dito, yung iba na hindi pa na-attend. So, I think sa kanila manggagaling yung testimonial na napakasulit din ng 200 pesos. So, meron kami ino-offer na exclusive replay for that. So, ayan po, pwede kayo mag-register, mag-settle ng payment, 200 pesos din. Same process kung paano kayo nag-register dito. Pero different link lang po. Ayan. So, ito po ay for the replay nung intermediate module development using InDesign. So, napakaganda nun. Kung ano yung benefits ni live, ganun din po. Yun nga lang, recorded lang. Certificate, same lang din, dalawa lang din. So, kung dun sa mga interested, register lang po kayo dito. Ano po? And for the certificate of completion sa araw na to, ang event code po natin is PSB111EX. Okay? So, paano po bang gawin? Punta lang po tayo sa website na to. So, sana po, wag niyo muna ako sabayan. Ako lang muna, baka mag-down kasi siya. Pag sobrang sabay-sabay tayo, minsan nagda-down yung server natin. Na po, kaya nga, parang itong mga learning investment ninyo ay magagamit namin to para ma-develop pa yung ating web application, yung areotech.com/app. Ayan. So, puntahan ko lang to. Paano ba yan? So, navigate lang tayo sa ating browser uli. Punta lang uli po tayo. So, www.areotech.com/app. Double P. Ayan po. So, lalabas po dyan yung ating Areotech web application. So, navigate nyo lang po yung menu na e-certificate. Ayan. So, actually, yung mga e-certificates na yan ay... Hello, sir. Yes, Sir, sir. wala po. Yes, sir. Sir, hindi po naka-share yung screen? hindi po ba naka-share yung screen? Sorry. Sir, ba? Oo. Sorry. Ay, ano ba yan? Kanina pa pala ako nag-ano, hindi pala ako naka-share. sorry. Opo, sorry. Sige, yan ako po. Sige, from the top po tayo. Kaya pala, hindi nyo pala ako nakikita, no? Sorry po. Ayan, kita na po ko. Kita na yung screen ko. Ayan, siguro from the top tayo ng mabilis lang. Ayan po. Yun nga, yung Say No to Plastic Straw campaign namin. Ayan po, sana masuportahan nyo. Ayan po, yung mga single-use plastic. So, yung Say No to Plastic Straw hashtag natin, pakigamit. And yung alternatives na sinasuggest namin, metal straw. I think alam nyo na to kasi lagi namin itong parang pinopromote. Ayan, so talagang ito yung alternative na binibigay namin para makatulong tayo in a simple way namin, okay? So, maraming kulay yan. So, punta lang kayo kay Shopee. Shopee.ph/areotech lang po. Ayan po. Ayan, maraming collections yan. Yan yung mga ceramic collections. And, ayun po, maraming salamat nga kay Sir Ariel. And, yun po, for those na interested sa na-miss tong webinar na to, you may register sa link na to. Ayan, so ito po yun. www.bit.ly/areotech-imd101ex-replay. So, same lang din, 200 pesos din po yung replay access. Yung benefits, parehong-pareho, 2 certificates. Yun nga lang, talagang recorded lang po siya. Okay? Hello, sir. Yes, sir. Alam pa. Add lang ako, sir. Regarding, sir, dun sa ating recorded replay, just in case po may tanong sila while watching that po, pwede po nila akong i-PM para po sila po ma-assist ko din doon. No Ayan, problem sir. po tayo, sir. Napakaganda po niyan, sir. Thank you po. Sana ma-reach out kanila pag may mga tanong po. And ayun po, no. So, ito yung mga interested po to join, lalo-lalo na yung mga bago pa lang sa ating channel. Yan po. So, pwede nyo siya parang asynchronous to na pwedeng gawin nyo lang muna later and then ma-access nyo yung mga webinars na yon. And then, ayun po, ang ating event code for today is PSB111EX. So, punta lang po tayo kay www. Share ko na po yung aking browser. Kita na. Ayan po. So, siguro, punta tayo uli dito para, ayan, balikan natin. www.areotech.com/app. Ayan po. Same process po, no? So, punta lang tayo kay e-certificate. E-certificate po. Ayan, may lalabas na pop-up. Optional po ito na support. So, pwede nyo i-close yan. Pwede nyo i-click yung mga button para mag-redirect kay Paymaya. And PayPal, Gcash. So, any donations is welcome. Maraming salamat po dyan. So, ngayon, may forms tayo dito. So, type lang po natin, zoom in ko lang siguro. Ayan, type lang natin yung ating code, PSB101,
PSB111EX. And then yung email na ginamit ninyo pang register. Ayan po, yung email na ginamit nyo pang register. Oops, sorry. Sorry. Naano ko po, na-exit ko. Sorry. Ayan po, ulitin lang natin. Ayan, e-certificate. So, yung PSB 111EX. Ayan, siguro gamit ako, no? Sorry po kay ma'am. Pwede po bang makigamit lang muna ng pangalan para ma-demo? Ayan po, siguro yung kay, ano na lang po, yung nanalo nung ating Guess the Word. Ayan, congratulations Ma'am Josephine Casimiro. So, ilagay natin to, yung email address na provide niya. So, pag-click nyo yung claim with pride, ayan, lalabas na po yung inyong e-certificate of completion for this afternoon. Ayan po. So, ganun lang po kadali. Ayan, so, para naman po dun sa mga magpapasa ng output, ayan po, so i-flash ko lang to. Ayan, sa mga magpapasa po ng output, email nyo lang po si eriotech@gmail.com, and at the same time, pwede rin po sa Facebook magpasa. So ayun po, for those na interested magpasa ng kanilang output, ang makukuha nyo po dito na is certificate of recognition for passing the output ninyo. Ayan po. So ganun lang po kadali. Ayan. So any questions pa po? Ayan, siguro tingnan natin sa ating, ayan, so kung may mga live chat questions pa po, tingnan natin. So naka-share naman yung aking screen, no? Ayan, kita pa nila. Ayan, so medyo, naghahang lang siguro ng konti. Ayan po. So again, no, sana po masuportahan nyo yung, yung channel ni Eriotech. Subscribe po kayo dyan. Ayan. So, gaano karaming output? One output lang po, okay na, PSD format. Paano magpasa? Isend nyo lang po sa amin, i-attach nyo lang yung PSD. Yun na po yun. Yung kay Sir Thomas sa InDesign, wala pang e-certificate sa nagpasa ng output. Sir, binavalidate kasi namin yun. Siguro medyo delay lang ng konti, pero we will assure you na isisend namin yung link. Yung link na po yun, magre-redirect yun para sa inyong e-certificate. So, paano ba mag-download ng e-certificate? Kung nandito na kayo, right-click lang po ninyo, save as, save image as, tapos download nyo po siya. Okay na JPEG file po. And then, kayo na pong bahala maglagay nung kung saan nyo gustong ilagay, sa document, sa InDesign, anywhere pwede po yan ipasa. High definition naman po siya. Yung GIF file, okay lang po, basta PSD yung ipapasa nyo sa amin. Ayan po. Sabihin, sir, okay lang po yung GIF format. Okay naman po yun, pero yung project file po yung requirements natin. Kasi, we need to know na gawa talaga ninyo from Photoshop. Ayan po. So, PSD file po. Sir, yung recorded, discuss ko lang po na wait lang po kayo ng mga 30 minutes or 40 minutes kasi i-upload lang namin sa YouTube. Gagawin namin unlisted. Pag sinabi pong unlisted, kayo lang ang makaka-access nun. It means, sana po wag, I think lahat naman na tayo halos professional na dito. So for personal consumption po yung exclusive webinar natin na to. Parang unfair naman na ibibigay nyo sa iba. Kayo nag-invest kayo ng 200 pesos even though na napakalit ng amount. Pero di ba may rules din tayo. Sana masunod nyo na po yun. Kasi yung link na yon is para sa inyo lang talaga. Ayan po. So, sana po maiwasan i-share siya. So, pang personal consumption lang siya. So, what else? Other output? Ano pong output? Kahit ano po dun sa mga activity na pinagawa. Kahit yung assignment. Ano po? Ayan. So, thank you po, Leighton. Ayan. So, worth it daw yung 200 bucks niya. So, sana po may mga upcoming webinars pa po kami, no? So, we're planning another exclusive webinars for creating activity sheet, interactive activity sheet using InDesign. So, I think yung ibang teacher natin medyo may struggle pa in creating your activity sheet. So, or kung meron man, co-convert natin into interactive one pa rin. So, gagawa rin po kami na end. Stay tuned lang po kayo sa aming YouTube at Facebook para po sa mga upcoming free webinars. Ayan po, hindi lang kami nag-exclusive, may mga free webinars din po kami. Ayan po. So, ayan, sa mga iba po nakakuha na ng kanilang certificates, thank you po Ma'am May Basa. Ayan po. Ayan. Sige po, tanong lang po kayo habang hindi pa natin
ini-end yung ating stream or ating conference. Ayan. So, nakikita rin to pag in-upload tong mga questions na to dito. Ayan. Saan po yung website? Ayan po, itatype ko siguro, www.eriotech.com/app. Ayan po. Ayan. So, dyan nyo po i-download. Paano po i-download? Right-click, save image as. So, JPG po yon, JPEG po yung file natin. Kayo na po bahala mag-print kung paano. Sa Facebook ni Sir Ariel, hanapin nyo lang Ariel Vergara, tapos yung primary photo niya, yung baby niya, yung babae yata. Yes, sir, yes. Pwede po lahat ng output. Pwede naman po kung generous kayo or parang gusto nyo talaga ipagmalaki na nagawa nyo lahat, okay lang po yun. Pero kung hindi kaya talaga, minimum of one activity lang, okay na rin sa amin yun. Opo. So I think alam ko naman na mahirap po kayo. Yeah. Meron po ba kayo webinar sa Illustrator? Actually, meron kaming webinar na libre sa Illustrator yesterday ginanap together with Creative Nation with Sir Roland Banez. So, bisitahin nyo na lang yung aming YouTube account. YouTube channel, for the replay. Sir Emmanuel, yung replay po, later po isi-send namin kasi i-upload pa lang po namin. Kumbaga, itatapusin lang yung recording na to and then later i-upload namin. So later po ibibigay namin yung link through email. Ayan po. Andun rin po yung mga instructions. And together with that, ilalagay na rin po namin yung mga PSB 101, PSB 102 para mawala kayo, at least ilagay na namin. Yung sa Illustrator webinar naman part 2, hindi po sa amin yun, kay Creative Nation yun. So yung may sa kanila, nakipag-partnership lang sila para ma-broadcast yung free webinars nila sa aming channel. Ayan po. Opo, kahit anywhere, kahit doon sa aking personal email, ayan po, o kaya doon sa eriotech@gmail.com. Ayan po. Siguro i-type ko dito para pwede nyo i-copy-paste. Ayan. So, dyan po pwede kayo mag-send ng inyong output. Pwede rin naman po sa aming facebook.com/eriotech. Ayan po, pwede po dyan. So, kayo na pong bahala kung saan kayo komportable mag-send ng output ninyo, no? Ayan. So, pag-claim naman ng e-certificate, navigate nyo lang yung ating website or yung web application. www.eriotech.com/app. Ayan. So, ita-type ko din po kayo na pong bahala mag-click. Ayan po. So, may mga questions pa po ba tayo before we end? Ayan. So, hello, sir. Sir, add ko lang. Sige po, sir. Okay po. Hi, si Sir Ariel po ulit ito. May personal request po ako sa ating mga viewers kasi nagbabasa po ako ng comments and I can see lots of testimonies that are very positive. Now, commonly po nagpo-post po kami sa ating Facebook about po the webinar. Pwede po bang maka-request kami na yung mga comments and testimonies po ninyo, comment po din kayo din sa ating post sa Facebook. Malaking tulong po kasi yon para makapahingkayat pa kami ng mga participants na ganitong klase ng webinar. Yes po, Thank sir. you po. Opo. Sana makapag-interact sila doon pag may mga post tayo and then they can leave their feedbacks or comments, suggestions, opinions. Ayan po. So, binabasa po namin yan. Ayan. So, yung code po natin, PSB111EX. Ayan, tatype ko po Ayan, kayo na po ang bahalang PSB111EX. Ayan po. So, again, recorded to. Pagka medyo nakalimutan nyo yung code, pwede nyo kami message o kaya dun sa recording. Ayan. So, sige po, may mga questions pa po ba? Siguro another 3 minutes before we end. Ayan po. Ayan. May question dito, makukuha na din po ba yung second key after mag-submit? Yes po, ibabalidate lang po namin. May konting delay kasi manual validation yon. Ibabalidate lang namin, then later, sasend namin yung link for your e-certificate. Ayan po. Apo. Ayan. So, sana po makapag-post kayo ng inyong feedback kung di nyo nagustuhan, para malaman po namin, para ma-improve pa namin itong mga exclusive webinars and free webinars namin. Ayan. So, again, napakadaming videos available kay Eriotech. youtube.com/eriotech. Pwede nyo bisitahin to. Actually, pakita ko sa inyo yung screen ko, no? So, pag pumunta ka kay eriotech.com/app, punta ka lang kay webinars. Maliliit lang po maliliit lang yun. Maliliit.
So, punta ka kay webinars. Ayan, punta ka kay webinars. So, nandyan din yung link para kung gusto mo mag-avail ng Shopee, i-click mo lang yan, magre-redirect yan kay Shopee. Ayan po, para makapamili na kayo ng mga colors doon. Ito yung mga exclusive webinars. Pwede rin kayo mag-register dito for the replay access ng interactive module. Doon sa mga nakapag-attend nito, wag na kahit hindi na kayo magbayad kasi automatic na yun, kasama na sa bayad ninyo yun. May recordings na kayo. Ayan po. So, ang dami pang pwede mag-submit dito. Open for submission pa to. Magkaka-e-certificate din po kayo rito. Ayan po. Lalong-lalo na to, personally, ako yung nag-discuss nito, yung an extensive guide to Google Forms. So, 2 certificate yung makukuha ninyo after submission ng 2 output. Ano po? And ito rin po kay si Sir, Ariel din to, yung beginner's guide nga kay InDesign. Google Classroom. Ayan, interactive Google Classroom demo namin, workshop. So, 2 rin certificate niya dito. Yung data mining namin for teachers. Yan, yung practical online safety for teachers. Ang dami pa po. Yung creative PowerPoint part 2, sign language. Ayan, yung 3D model namin. Ang dami pa po. So, sana ma-browse nyo to, no? Ayan po. So, again, yung URL po natin, itatype ko dito, www.areotech.com/app. Yan. So, yan po yung web application natin na parang one-stop shop. Nandyan po lahat. Ayan. Baga, ang tagline po niyan is all important links in one place. Nandyan na po. Ayan. Yung links output, wala pong links output. Ano po, isisend nyo lang sa email sa amin. Ayan. So, siguro tingnan natin, Ma'am Maureen Dizon, yung about sa Excel kasi ilang beses na namin siyang binuksan. So, parang baka mawala na yung credibility ng webinar kaya nakasara muna siya ngayon. Ayan po. Ayan. So, thank you kay Ma'am Maureen. Kung babalik daw siya ng Dubai, matutuwa ang mga British co-worker ko na natutunan ito. So, maraming salamat, Ma'am Maureen. No? We're glad na kahit paano kakatulong din kami sa inyo. Ayan po. Si Ma'am Mel Santiago, busog na busog sa learning. So, thank you po. Ayan po. Thank you po sa inyo. Kundi dahil din sa inyo, wala rin pong mga ganitong exclusive webinars. So, sana patuloy nyo pong ipatronize yung aming service kay Areotech. Ayan po. Sige po, so may mga questions pa po ba tayo? I think we need to stop end this webinar. Again, maraming salamat sa mga participants. Lahat po kayo, maraming salamat. And hopefully, magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na free webinars at exclusive webinars pa na padating. Ayan po. Si Sir Ariel, maraming salamat din po. Ayan. So, kung wala na pong questions, so I think bye-bye po for now. Ayan po. Stop na po yung ko po. Ay, siguro, i-flash ko lang. Ayan po. Sige po. Naka-flash po dito. Ayan. Andyan po yung link tsaka yung event code natin. At kung saan magpapasa ng output. Ayan. So, sana po makapagpasa kayo. Huwag po madaliin yung output, no? Wala po tayong deadline sa output. Ayan. Anytime po, pwede kayo magpasa. Huwag lang next year. Ayan po. Ayan. Yung certificate po natin na JPG format po kasi ini-improve pa po namin para automatic PDF na. Opo. So, sa ngayon po, JPG siya. Download nyo na lang siya as picture. As kayo na po bahala mag-print kung sa Word, Google Docs, or InDesign, or any publisher. So, kayo na pong bahala. High definition naman siya. Ayan. So, sana po, next time, magkita-kita pa po tayo. Opo, sa mga ganitong webinars pa po. So, maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po. Thank you so much.